Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin mo, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na dilitibay, si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible
pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo na dilitibay si Yesu Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Parang bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Darating din ang
kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Ibabangon ka niyang uli kung ikaw ay nagkamali. Itatayo ka niya sa tuwing nadarapa. Malayo na ang iyong narating, wala nang babalikang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating
kasama mo siya. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagulaan. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay, si Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko papabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa
ng Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Holy Ghost, now in my soul, just like the Bible says, I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos, ay ginawa ng Diyos. Lagi magsaya at purihin siya. Hallelujah! Araw na ito ay gawa ng Diyos, lagi magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. What is Jesus keeping me alive? Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My brother Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me. God's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo.
pumalakpak po tayo na masigabong palakpak para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. At yan po natatapos yung ating pong congregational singing, ang pag-aawitan ng mamakalangit na awitin para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you sa ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. At tayo po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang testimony portion. Mga minamahal ko, ngunit bago ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let us clap to the Lord. Palakpakan po natin at ang pinakamamahal na Panginoon at ang dobleng paggalang na may pagmamahala ay pong ipinapabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, at ang kanila pong mga minapagtuturo po sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, na ating beloved pastor ay patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang pinakinabangan po natin ang gusto. Maging ating mga beloved Mama Dear, mga minamahal ko, sa kanila pong spiritual contributions, mga minamahal ko, sa ating pong ministeryo ito, mga minamahal, hindi matatawaran. Amen? At hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay ating pong inaalala ang pagtuturo po nila sa atin. At nariyan ang kanilang mabutihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal at ginagalang ng mga magulang sa mga Panginoon. To our beloved parents in the Lord, na mga minamahal ko, hallelujah, sila po ang talagang bumabata, mga minamahal ko, hallelujah, sa pangangasiwa, mga minamahal ko, hallelujah, at napakalawak, mga minamahal ko, ng ating pong mananagawa in Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa ibayong dagat, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang marami po, mga minamahal ko, hallelujah, ang umuusbong na gawain. Kaya't pinagpalang lubos, mga minamahal ko, ang ating pong ministeryong ito, mga minamahal ko. In fact, ang sabi nga, the fastest growing church in the whole world, mga minamahal. At ably assisted po ng kanila pong maitinilagang mga manggagawa sa pangasiwa na ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, at beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed evening. Akin po ipinapaabot sa ating beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po, akin po mga iniibig at ginigilim ng mga kapatid sa mga Panginoon. And of course, sa ating pong mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong Facebook live streaming at maging sa ating YouTube channel, mga minamahal ko. Marami po tayong subscribers, mga minamahal ko. At hindi lamang mga minamahal ko dito sa bansang Pilipinas, mga minamahal ko, kundi baging sa mga naka-base dyan, mga minamahal ko sa ibayong dagat. Purihin natin ang pinakamamalapain ng mga regular po dating tiga-subaybay. Purihin natin ang pinakamamalapain noon. At ano bang oras ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang sa inyong lugar, mga minamahal ko, sabagat talagang ang mga minamahal ko sa atin dito'y gabi, mga minamahal ko sa kanila maaring hapon, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, naway abutin ng mahal Panginoon ang inyong mga pangailangan at sumayin niyo ang masaganang pagpapala at biyaya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sabi nga, mga minamahal ko, ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng awit, kabanatang 119, talatay 2, Blessed are they that keep His testimonies and that seek Him with the whole heart. Mapalad silang nag-iingat ng kanyang mga patotoo na nagsisihanap sa Kanya ng buong puso. So, mga minamahal ko, paano natin may ingatan itong mga patotong ito, kundi atin pong ihayag? Amen? Amen? At talagang panatilihin po natin ang ating pong pananampalataya na ang mga patotong ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang maihayag po natin, mga minamahal ko, with all honesty. Amen? Amen? Sabagat hindi naman natin pwedeng, mga minamahal ko, i-exaggerate, mga minamahal ko, ang mga patutong ito, mga minamahal, kundi yung talagang ginawa sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon na kagandahang loob, ang kanya pong pagliligtas sa atin, mga minamahal ko, at pagbabago sa atin pong mga buhay.
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo na tayo po, mga minamahal ko, ay kumbaga entrusted, mga minamahal ko ng mga patutong ito. Nang sabi nga mga minamahal ko, halalim, mapalad silang nag-iingat ng kanyang mga patotoo at nagsisihanap sa Kanya ng buong puso, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ay akin na pong pinaganda ang mga pinagpala mga kapatiran na nabigyan ng pagkakataon na makapagbahagi ng kanila pong pasasalamat. At maganda na po ating beloved Brother Fernando de Guzman. Sundan po sila natin beloved Sister Nida Bakuyag with the special number. Ating beloved Brother Daniel Pereras. Maganda rin po ating beloved Sister Elisa Mundacruz. Ating beloved Brother Mario Fernandez. Ating beloved Sister Norma Beluan. Ating beloved Brother Romel Morante. Maganda rin po ating beloved Sister Jonilyn Milan. Ating beloved Brother Joshua Villarus. Ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong. Ating beloved Brother Pedro Rosario. Ating beloved Sister Jemima Benitez. Ating beloved Brother John Carlo Rosario. Ating beloved Sister Hannah Villarus with special number. At ang panghuli po ay ating beloved Brother Jan Aquino. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, sa mga nakalista po rito, mga minamahal ko. Be reminded, mga minamahal ko, na wag po nating masyadong pakahabaan. Medyo marami-rami rin po ang naka-line up dito, mga minamahal. Doon sa mga maghahandog pa ng kanilang special number, mga minamahal ko. So, kindly na atin pong mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging aware po tayo, mga minamahal ko, na huwag susobra doon, mga minamahal ko, sa itinakdang oras para hindi po natin maagawan ng panahon at mabigyan lahat ng pagkakataon ang ating pong mga kapatid, mga minamahal ko na nakalista rito. So, ang sabi nga, inuulit-ulit parati rito na a minimum of 5 minutes and maximum po ng 7 minutes. Hindi po aabot ng 10 minutes. Amen? Amen? Huwag masyadong madetalye. Straight to the point, mga minamahal ko. At talagang doon tayo tumuon, mga minamahal ko, sa mga talagang major testimonies, mga minamahal ko. Hallelujah. Na ginawa ng mahal na Panginoon sa ating pong mga buhay. Amen? At yung mga pakwento, mga minamahal ko, iwasan po natin yun, mga minamahal ko, sapagkat ang mga minamahal ko, ang ating pong audience ay hindi lamang dito, mga minamahal ko, na naka-live coverage po tayo. So kapag talagang nabagot yung ating audience, mga minamahal ko, hallelujah, ay maaring hindi po nila makuha yung pinaka-gist o pinakalaman ng ating pong mga patotoo. Dahil mga minamahal ko, napakahaba. Amen? So mga brief but concise. Mga minamahal ko, hallelujah, na talagang maiksi pero malaman. Yun na po, mga minamahal ko, ang dapat, mga minamahal ko, sa isang mga minamahal ko, powerful testimony. Amen? Lahat ng nakaunawa at sumasang-ayon, magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At meron daw pong special announcement, mga minamahal ko. Meron daw pong nawawala ng card. Hindi ko alam kung anong card ito, mga minamahal, pero ang ending number po ay 7103. Pakiklaim na lang po dito sa mayroon pong so nandiyan na po sa my sister's information. So sino man daw po, mga minamahal ko, na naka-misplace ng kanyang card, mga minamahal ko, ng ending number po ay 7103. Kindly pakiklaim na lamang po sa may sister's information, mga minamahal ko, at mag-conduct lang po ng counting verification, mga minamahal ko, bago ibigay yung card na yan, mga minamahal ko. Amen? Kailangan mag-match. Pakita niyo lang yung inyo pong valid ID. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. So, atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. Kung ready na, handa na po ang ating beloved Brother Fernando de Guzman.
At siya po sundan ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Pumalakpak muli mga minamahal ko ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pasalamat, pagsamba, pagdadakila, pagluwalhati, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Dobling paggalang sa ating minamahal at dinagalang Evangelist Pastor Weldy Almeida at ganoon din po sa kanyang minamahal, alaala, turo at aral, beloved Assistant Lina C. Almeida, at ganoon din sa kanilang beloved Almeida Children, at ganoon din po sa mga pastoral, beloved pastoral workers, at ganoon din po sa ating beloved Ordained Preacher Boboy Nir sa kanyang mahal na anak mga minamahal, at ganoon din po sa ating minamahal na elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, at ganoon din po sa beloved viewers. Praise the Lord mga minamahal. At ako'y bumabati ng isang magandang gabi na po mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang luwalhati ng kanyang pangalan. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago rin po ako nasave dito mga minamahal, mayroon po akong kapatid na nauna po dito mga minamahal. Siya po ang nagdala sa akin sa gawain ito mga minamahal. Overnight prayer po mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo at ako'y nakakilala sa Kanya. Ako'y po at tinanggap ko po ang mahal na Panginoon. Bautismo sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Minamahal, nung araw, minamahal, hindi ko pa kilala ang mahal na Panginoon Jesucristo. Taglay ko po rin ang mga bisyo pong ito sa aking buhay, mga minamahal. Maaga rin po ako nagkabisyo, mga minamahal, sapagkat ako'y lumaki sa isang minahan, mga minamahal. Doon po, namulat po ako sa dami ng tao, mga minamahal, sapagkat ang empleyado po doon, napakarami mga minamahal. Sa murang edad ko po, 16 years old po mga minamahal, ako'y nabarkada na po mga minamahal. Nagkaroon na rin po ako ng bisyo mga minamahal, pag-iinom ng nakalasing na alak po mga minamahal. Yung po ang nagpahamak sa akin minamahal, kaya ako napunta dito sa San Carlos mga minamahal. Ako po'y napagulo po doon mga minamahal, sa inuman mga minamahal. Ako po'y tinanabol nila mga minamahal. Nang gabi po yun mga minamahal, alas 12 ng gabi po mga minamahal. Dinuwitso po ako sa munisipyo ng Masinloc po mga minamahal. Ako po'y lasing na lasing po mga minamahal. Kinamagahan po yun mga minamahal. Nalaman po ng aking mga magulang po, mga minamahal, nag-alala po sila sa akin, mga minamahal. Pati trabaho nila, mga minamahal, ay iniwan nila dahil sa akin, mga minamahal. Niskaso nila po yung kaso ko po, mga minamahal, sapagkat ako po ay nahulihan ng isang firearms, mga minamahal. Yung po, nakulong po ako ng isang buwan mga minamahal, hanggang naayos na po yung mga minamahal, ako umuwi di po sa San Carlos mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dala-dala ko pa rin yung mga bisyo na po yun mga minamahal. Dahil wala po akong trabaho dito po sa San Carlos, pumunta po ako ng Tagaytay mga minamahal, nagtrabaho po ako doon mga minamahal. Ang trabaho ko po doon mga minamahal, nag-ukay po kami ng pipe mga minamahal para sa PLDT mga minamahal. Gabi po yun mga minamahal, nung ako'y natutulog mga minamahal, sa barracks mga minamahal.
Ako'y nakatulog, mga minamahal. Ako po ay nanangginip, mga minamahal. Ang napanaginipan ko ang ating mahal na Panginoon. Ang kanyang pangalan, nagliwanag po sa kalangitan, mga minamahal. Ang nakasulat po doon, mga minamahal, Jesus, mga minamahal, maliwanag na maliwanag, mga minamahal, ang aking palaginip po, mga minamahal. Nang kinabukasan po yung mga minamahal, umuwi po ako dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Tamang-tama po yung kuya ko po, mga minamahal, nakakilala na po sa ating mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Siya po ay pinagaling na po ng ating mahal na Panginoon Kristo, sapagkat ako po ay hindi passive po, mga minamahal, noon po yun, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating Panginoon Kristo, mga minamahal. Nung ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ako po ay nagpatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ang panahon na po yung ako'y naghahanap ng trabaho po, mga minamahal, sapagkat ako'y nakakilala na sa ating mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Mayroon po akong kaso, mga minamahal, na hindi po ako makakuha ng NBI clearance, mga minamahal. Ako po ay nagpasting ng 3 araw po, mga minamahal, sa dako ng Bonifacio, mga minamahal, ng 3 days fasting, mga minamahal. Pinalain ko sa mahal na Panginoon upang ako'y makakuha ng NBI clearance, mga minamahal. Pat ako'y mag-a-apply ng trabaho sa dako ng Baguio po, mga minamahal. Hindi po ako napahiya, mga minamahal, nung pumunta po ako sa Dagupan, mga minamahal. Kumuha po ako ng NBI clearance, mga minamahal. Binigyan po ako, ang nakalagay po doon, negative po yung kaso ko, mga minamahal, wala po. Praise the Lord. Hallelujah. Yung po ang unang himala na ginawa ng ating mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At ito pa ang isang himala na ginawa ng ating mahal na Panginoon 2021, mga minamahal. Ito lang po, mga minamahal. Ako po'y sumulat po sa dako ng Maynila po, mga minamahal. Nagpagawa po ako ng certificate employee, mga minamahal. Yung po pinadala nila po, mga minamahal, sa LBC, mga minamahal. Ako po'y pumunta sa LBC, mga minamahal. Ng tanghali po yun, mga minamahal. Sabi nila sa akin, hintayin mo yung delivery truck. Hinintay ko po. Tamanta dumating na po yung delivery truck, mga minamahal. Binabana nila po yung sulat, mga minamahal, at inayos nila po, mga minamahal. Yung po, kinuha ko po yung sulat. Ang sabi ko, anong pangalan nyo? Sabi niya sa akin, Fernando de Guzman. Nung kunin nila po yung sulat, nasa harapan na nila po, mga minamahal. Kaya, bet nasa harapan ko na, sabi nila, mga minamahal. Praise the Lord, salamat sa mahal na Panginoon, sa pananampalataya na yan na dinalahin ko po, mahal, minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Ako'y nagpapatuloy hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan, sa aking pisikal na pangangatawan, gabay at patnubay sa araw-araw ng aking pamumuhay, mga minamahal, sapagkat wala na po akong trabaho, nandiyan lang po ako sa bahay, sapagkat retired na po ako, mga minamahal, 55 years old, retired na po ako. Yun na lang po ang inaasahan ko, mga minamahal, nasa bahay na lang po ako. Ayaw ko na rin magtrabaho kasi mahirap na po at kawawa ang ating pisikal, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpapatuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya yun po ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan pa natin yung palakpak na yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman. Sa inyo pong patutong yan. Tunay nga po, mga minamahal ko. Hallelujah. Tayo po'y talagang predestinated. Ang sabi ng banal na kasulatan. Tayo po, mga minamahal ko, ay
kumbaga talagang niloob ng mga Panginoon na mula pa sa tiyan, mga minamahal ko, sa sinapupunan ng ating pong mga ina, ay may plano na ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa atin. Yung mga minamahal ko, hallelujah, hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon. Talagang nagugulat tayo. Bakit ganun na lamang yung patnubay at paggabay ng mahal na Panginoon sa atin? Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, until such time, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ma-realize, mangyari ang napagandang layunin ng mahal na Panginoon na tayo po ay mapabilang sa pinagpalang ministering ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ating mga kapatid, talagang grabing gusot ang kanyang kinasangkutan, mga minamahal ko. Nahulihan siya ng unlicensed, mga minamahal ko, na firearm. Napakalaking kaso po niyan. Ang sabi nga niya, paano ako makakapag-apply ng trabaho nito sapagkat hindi ako makakuha, hindi ako makakasecure ng NBI clearance. Ang sabi ng ating mga kapatid, pero siya po ay nag-ayuno ng 3 days, amen? At sa paunang panalangin ng man of God, na ano pat mga minanong siya po ay kumuha ng NBI clearance, mga minanong ko, negative, yung wala siyang kaso. Amen? Binura ng mahal na Panginoon. Kaya mga minanong ko, ito yung mga talagang benepisyo na ating pong nakukuha sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Nida Bakuyag. At meron po silang iaalay na papuring awit mamaya. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang at dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldish Almeda. At di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at bumabati rin po ako sa buong Almeda family at sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ako po ay nabigyan na naman pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal. Grabing pasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ako po'y napabilang po sa gawain ito po sapagkat noon po tunay nga po mga minamahal na napakahirap ko pong akayin po sa ganitong gawain po mga minamahal. At tunay gumawa ng paraan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus upang ako po'y mapabilang dito po mga minamahal at talagang kinahabagan ako ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat ginamit po ang aking beloved kong anak na ito po'y may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. At ito po mga minamahal ay talagang dinala ko po ito sa pagamutan po mga minamahal. Maraming mga gamot ang iginagamot ko po sa kanya, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal nung ako po'y sumama po sa gawang ito po mga minamahal. At talagang nandyan na nakinig po sa mga ganitong mga patotoo po mga minamahal. At nandyan din po mga minamahal na nung pagkatapos po ng gawain po mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At tunay nga na sa patuloy ko lang pagdalo po sa gawain ito po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal, tunay na ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, ito po'y nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Alam niyo, mga Hallelujah. minamahal, maalala ko rin po mga minamahal, talagang sabi ko nga po mga minamahal, napakabait ang mahal na Panginoong Yesus sapagkat nandyan din po yung mga kalayawan din po mga minamahal. Dati po mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito po mga minamahal, ako po'y napakahilig po mga minamahal na mga makasanlibutang awitin po mga minamahal. Na talagang iyan ay kinagigiliwan ko rin po yan mga minamahal. Tunay nga na nagpapasalamat po ako dahil nakilala ko po ang mahal na Panginoong Yesus. At tunay nga sa mga oras na po, ito talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na lamang po ang aking inaawitan na Lilia. Praise God. Amen. Kaya Hallelujah. salamat ko po sa mahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po mga minamahal na ako rin po mga minamahal ay nakaranas ng mga grabing mga himala. Talagang tunay nga na ito po mga minamahal ay nagsilbing katatagan ng aking pananampalataya po sapagkat taong 2004 po mga minamahal nung ako po ay nakunan po mga minamahal, nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal. Tunay na
ang Diyos lamang po ang tumulong sa akin sapagkat tunay nga na yun sa mga panahon na yun, hallelujah, praise God, talagang grabe pong panghihina ko na po. Subalit ang Diyos lamang po ang aking tinawagan. Alam niyo po, ako po'y nagsisi, nanalangin, nagpuri po sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus, dumalo po sa banal na gawain. At tunay nga po mga minamahal, yung pitos na bulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Yesus. Maraming salamat sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob niya po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus na sa patuloy niyang paggabay, patnubay at sa kahabagan at patuloy rin po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya bilang karagdagan po kami po'y mag-aalay ng papuring awitin sa ating Praise the pinakamamahal. Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sir Nida Bakuyag, sa inyo pong patutuo at sa isang papuring awitin na inyo pong inihandog para lamang sa ating pinakamamahal ng Panginoon. At patuloy tayo mga minamahal ko. Gising pa po ba tayo? Amen? Pumalakpak muna tayo sa ating pinakamamahal ng Panginoon. At narito po ating beloved Brother Daniel Pereras sa kanya pong pasasalamat. At sundan mo siya mamaya ng ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamataas po lamang. Ako po yung nagpapaabot, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at hindi natin malimut-limut ang aral at turo na ating minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family, halo sa ating beloved workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preachers, hallelujah, at sa kanyang minamahal na anak, sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon at sa inyo mga minamahal kong kapatiran. Magandang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Dahil sa dahil pagkakataong ito na pinakulob sa inyong abang lingkod upang aking may pahayag ang mga himalang ginawa ng ating pinakamahal na Jesus sa aking buhay. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal, hallelujah, ang mga himala na ginawa ng ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, bilang isang retired na sundalo mga minamahal, nung ako po'y nadisnino mga minamahal sa Mindanao, hallelujah, kami po ay patungo noon mga minamahal sa aking destinasyon, kami po ay nakakonvoy mga minamahal, at habang binabagtas po namin ang kahabaan ng kalsada mga minamahal, hallelujah, yung pong escort namin na tangke mga minamahal na sinusundan ng aming sinasakyan. Hallelujah, yung po ay nakaapak ng isang landmine sa mga minamahal. Sa bilis po ng pangyayari, pag-apak niya mga minamahal, yun po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. At sa bilis po ng pangyayari, isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa aking dibdib mga minamahal, sa lakas po ng kanyang impact mga minamahal, ako po ay natumba mga minamahal, hallelujah. At sabi na aking kasama, hallelujah, sabi niya, Dan, may tama ka sabi sa akin, sabi niya sa mga minamahal, subalit hindi pa ako makaimik-imik, hallelujah, dahil hallelujah, pinapikiramdaman ko yung tama niya sa aking dibdib mga minamahal, hallelujah, subalit hallelujah, nung aking dandang kong kinapang aking dibdib mga minamahal, purihin ang ating pinakamahal na Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah, hindi tumagos yung shrapnel na yon, hallelujah, hallelujah. At pinapasalamat ng ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, sa pagpahimala mga minamahal, nung muling nagkagulo sa hulo-sulo mga minamahal, at kami po ay nalipat doon mga minamahal, at ako po ay napasama sa pinaka-assaulting team na platoon mga minamahal. Ako ay nasa pangatlo sa unahan mga minamahal habang pinapasok namin yung kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal. Nakapasok po kami sa Killing Soon mga minamahal, hallelujah. Kaya hallelujah, sabi ko sa unahan, sabi ko hinto ka muna Sarge, at pinalikan ko ang opisyal, at sabi ko, sir, nakapasok na tayo sa Killing Soon, pag magpatuloy tayo, hallelujah, ay maraming mamamatay sa atin pag tayo nakulong. Sabi ko sa kanya, hallelujah. Kaya sabi niya, magpatuloy pa tayo dahil malayo pa, sabi niya, hallelujah. Kaya habang pinapasok namin, hallelujah, sabi ko doon sa pinaka-point, sabi ko, sir, daan-daan ng hallelujah para hindi tayo makapasok lahat. Hallelujah. Nung nakakalahati na kami mga minamahal na nakapasok, hallelujah, hinold ko ulit. Hallelujah, dahil pagka talagang makulong kami lahat, hallelujah. Kaya sabi ko, sir, makukulong tayo lahat, mamamatay tayo, sabi ko. Hallelujah, request ko lang na iputukan ng isang beses. Kaya pumayag man siya mga minamahal. Kaya bumalik ako sa harapan. Hallelujah, sabi ko sa pinaka-point, sabi ko, Sir, putukan mo isang beses lang. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, sinagot kami ng libo-libong putok. Nakahanda na pala yung mga rebelde, mga minamahal. Napapasukin kami lahat. Hallelujah, kaya
Nagkaroon ng grabing labanan, mga minamahal, sa hindi inaasahang pangyayari. Isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipang layo. Yung po ay sumabog, mga minamahal. Subalit purihin ng ating pinakamal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang sarap nun, mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamal pa Jesus. Hallelujah. Dahil nung nadistino na ako sa Malacanang, mga minamahal, hallelujah, nung kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon po ng SONA ang Presidente Rodrigo Duterte. Napasama ako sa event na yon, mga minamahal. At 4 na beses po nila kami sinoptis, mga minamahal. Sa unang soptis namin, talagang napakarami ang nag-positive, mga minamahal, sa mga empleyado. Ganon din sa aming mga PSG, mga minamahal. At dahil sa dami ng nag-positive, mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID na isoptis kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Kaya ako po ay humingi ng backup prayer dito sa ating pastoral house, sa ating beloved preachers, Kuya Bubinir. Hallelujah. Kaya sabi niya, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ganon ang aking ginawa, mga minamahal. Ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, hanggang sa dumating yung time na isoptis nila kami, mga minamahal, ng pangalawang beses. Hallelujah, kaya nung pagkatapos ng soptis namin, mga minamahal, hallelujah, ay talagang nung hapon na, mga minamahal, ay talagang sabi ko, bakit nanlalamig ang aking katawan? Hallelujah, at inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal, at nawala ang aking pang-amoy at panglasa, mga minamahal, at sinabayan ng ubo, mga minamahal. Hallelujah. At napakataas ng aking lagnat. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, nasa akin lahat ng mga sintomas ng COVID na ito. Hallelujah. Saan ako nagkulang? Hallelujah. Ako'y nagpupuri 2 beses. Gagawin kong 3. Umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamal pa Jesus. Hallelujah. Ganon na aking ginawa, mga minamahal. Ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sa mga ilang araw ang lumpas, mga minamahal, ay muling dahil sa nung may mga lumabas na result, at yung result ng aking soptis, mga minamahal, yung unang, pangalawa, wala pa, mga minamahal, dahil sa dami ng mga nag-positive, ay muling tumawag, mga minamahal, ang Task Force COVID na isoptis kami ng 3 beses, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may 3 soptis kami. Sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamal pa Jesus, hallelujah. Kaya 2 days before, bago kami isoptis, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, maraming salamat. Tinanggal mo aking lagnat, subalit may mga naiwan pa na sintomas ng COVID sa aking katawan, at marapit na kami isoptis. Hallelujah. At alam ko na ito ay yung tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakamal pa Jesus, hanggang sa dumating yung time na isoptis kami, mga minamahal, may mga sintomas pa ng COVID sa aking katawan. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya nga, nung sinoptis kami, mga minamahal, hallelujah, yung mga ilang araw habang hinintay namin ang result, mga minamahal, hallelujah, muling tumawag ang Task Force COVID, mga minamahal, yung Red Cross, mga minamahal, na isoptis kami ng pang-4. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-4 na naman na soptis. Sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sa aking COVID-19 na ito, sa mga sintomas ng COVID, tanggalin mo. Sabi ko sa ating pinakamal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung 2 days before ulit, mga minamahal, bago kami isoptis ng pang-4, ay tinanggal ng ating pinakamal pa Jesus Praise the Lord. ang Hallelujah. aking ubo. Binalik ng ating pinakamal pa Jesus sa aking pangamoy at panglasa. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo lahat ng mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah. Kaya itong pang-4 na soptis na ito, hindi na ako natatakot dito. Pinagaling mo na ako. Hallelujah. Magni-negative na ako dito. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung dumating yung time, mga minamahal, na isoptis kay pang-4, hallelujah. Kaya sabi ko,
hindi alam na aking mga kasama nung nandun na kami, pila-pila na kami mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi na ako natatakot dyan. Hallelujah. Grabing tuwa ko mga minamahal dahil magaling na ako. Hallelujah. Kaya nung isinoptis kami mga minamahal, habang mga ilang araw habang hinihintay namin ng result, mga minamahal, sabi na aking kasama, Sarge, may dumating na result ng swab test natin. Sabi ko, anong swab test yun? Yung pangatlo, sabi niya, naalala ko noon mga minamahal, nung sinoptis kami ng pangatlo, may mga sintomas pa ako ng COVID. Sabi ko, tingnan natin. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, yung result, nakita ko ang aking pangalan, nakapula mga minamahal, may marking na siyang pula. Nag-positive ako sa COVID-19 mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test. Pero yung pangapat, wala na akong sakit, magaling na ako doon, pinagaling mo na ako doon, magni-negative na ako doon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sabi ng aming opisyal, lahat kayong mga nag-positive dito, separate kayo, ikwa-quarantine kayo sa Tarlac. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sana po lumabas na bukas yung result. Hallelujah, ayaw kong makawarantin doon. Hallelujah. Kinabukasan, mga minamahal, ay pinuntan na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas yung pang-apat na swab test ko. Sabi niya, ano, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya, sabi niya, Sarge, positive pa rin ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo, positive ka rin. Sabi niya, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya, ako'y pumasok sa aking kwarto. Ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, ako'y nanalangin, mahal Panginoon. Hallelujah. Sa pananalangin, minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Bago matapos ang aking pagpupuri, lalapas na rin ang aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya, habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text yung Red Cross, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking COVID. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakamahal pa Jesus sa araw-araw na paggabay niya sa amin, sa aming trabaho, sa aking mga anak. Pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapulit pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan pa natin, mga minamahal ko, yung palakpak na yan. Sapagkat yan ay para sa mahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother Daniel Pereira, sa inyo pong patutuong yan. At tunay nga po mga yun, yan ang one of the promises of God, mga minamahal ko, na ating ini-enjoy, yung pag-iingat niya, mga minamahal ko, sa mga lahat ng mga minamahal ko. Salot, mga minamahal ko, yung COVID-19 virus at yung mga balang mapamuksa, mga minamahal ko, nakamamatay. Mga minamahal ko ay talagang, sabi nga ng ating mahal na kapatid, talagang yung shrapnel ng landmine, talagang yung gulong ng yung truck, mga minamahal ko, na sobrang kapal, mga minamahal ko, ay talagang nagkawarak-warak. Ay gaano pa kaya, mga minamahal ko, yung kanyang katawan, mga minamahal ko, na talagang ang sabi nga ng kanyang kasamahan, tinamaan ng shrapnel. Pero mga minamahal ko, hallelujah, siya po'y pinag-ingatan ng mga Panginoon, ginawang bakal yung kanyang katawan. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Tayo po muna lahat ay tumayo. Tayo po muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ating pong inaantok na diwa para talagang manatili tayong gising. At mga minamahal ko, mapakinggan po natin na mainam itong mga patutong ito. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo ay magsasama.
Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. At amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At panandalian tayong nagising mga minamahal ko para ating muling mga pakinggan ang mga patotoo mga minamahal ko ng ating minamahal mga kapatid. At narito po ang ating beloved Sister Elisa Mundacruz. Amen. At sundan po siya mamaya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay bumabati po na magandang hating gabi na po sa lahat po na ating mga beloved brethren, sa lahat po na ating mga beloved elders, sa lahat po na ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, at sa kanya pong mga beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus dahil kinabagan po kami na ating pinakamamalaking Jesus na makadalo po sa kanya pong banalagawin ng aking beloved daughter. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalaking Jesus dahil ako din po ay kanyang kinahabagan na makapagpasalamat po sa ating pinakamamalaking Jesus. Tunay po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalaking Jesus dahil kinahabagan din po kami ng ating pinakamamalaking Jesus upang amin po siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalaking Jesus sapagkat nalaman ko po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyos nandito po sa banal na gawain ng ating pinakamamalaking Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalaking Jesus sapagkat nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed na babaliw, tunay po na hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamalaking Jesus. Tunay po nung siya po ay aking nakilala sa radyo, mga minamahal sa Jesus Miracle Hour. At tunay po na ako po ay nagpabautismo sa kanya pong banal na pangalan dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach ng December 17, 2008. Tunay po na sa kabagan po na ating pinakamamalaking Jesus ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamalaking Jesus na ating karamdaman. Tunay na totoo po talaga ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na kapag kami po ay nagkakasakit ng aking buong sambayan mula po nung kami kanyang kinahabagan mga minamahal
Hindi na po kami pupunta sa doktor o sa albularyo, mga minamahal. Hindi rin po kami umiinom ng gamot. Tunay po na sa una pong panalangin ng ating beloved pastor. Kabalikat po natin mga beloved pastoral workers. Ang sakit namin ng aking buong sambahan, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng pangangailangan namin, mga minamahal. Pinapasalamatan ko din pong ating pinakamamahal na Jesus sa mga trabaho na ipinakakalob po niya sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang karunungan na ipinakakalob po ng ating pinakamamahal na Jesus sa kanila pong pagtatrabaho, mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po sapagkat pinagkakaloban din po niya ng karunungan ng aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong dakilang pag-iingat sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa kanyang beloved family, sa buong iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po niya sa akin pong mahal sa buhay. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakalob po niya sa atin ng pananampalataya, ng kalakasan, buhay. Nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat po ng mga pagpapala at mga biyaya na patuloy po niyang pinakakalob po sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. God bless you, beloved Sister Elisa Monda Cruz, sa inyo pong patutuong yan. At talagang hindi po biro ang karamdaman ng ating mga kapatid nung siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay wala pa sa paglilingkod na ito. At alam po natin yung chronic depression, mga minamahal ko, yung talagang masidhing kalumbayan. Ang sabi nga niya, mga minamahal, mistulang itinuring siyang baliw ng kanyang mga loved ones. At sabi nga niya, mga minamahal ko, siya po tinatapunan na lamang ng pagkain. At talagang siya po nagkulong na sa kwarto. Literally, mga minamahal ko, ay talagang hopeless, helpless, mga minamahal ko yung kanyang sitwasyon, mga minamahal ko. Pero talagang napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang kaparaanan ng mga Panginoon upang siya po itawagin. Sapagkat mga minamahal ko, ang dami niya pong napapakinggan mga gawain. Amen? Talagang naghahayag, mga minamahal ko, ng mahal na Panginoong Jesucristo ay nagpapagaling ng karamdaman. Pero talagang hindi niya makamtan yung lubos na kagalingan hanggang sa siya po, mga minamahal ko, nakapakinig ng Jesus Miracle Hour. Amen? Tingnan niyo kung gaano kahalaga, mga minamahal ko, yung ating pong banal na programa sa radyo nung araw. At nawa, mga minamahal ko, talagang maibalik, mga minamahal ko, yung atin pong programa sa hindi lamang sa telebisyon, kundi mga minamahal ko sa maging sa radio station, mga minamahal ko, para ang mga nawawaglit pang tupa naman ng Panginoon ay talagang atin pong ma-reach out, mga minamahal. Pero yung online streaming, mga minamahal ko, isa yan sa mga talagang pinakamabisang paraan ngayon, mga minamahal ko, lalo na't ang ating pong mahal na bansa, ang mga Pilipino, mga minamahal ko, ay talagang babad na babad sa social media. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Kaya naman, mga minamahal ko, talagang ang nangyari sa ating mga kapatid, talagang siya po ay pumunta rito, mga minamahal ko, at agad, mga minamahal ko, siya po, mga minamahal ko, yung nagtamo ng kagalingan mula sa ating mga pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo, mga minamahal, kung ready na ang ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. At sundan po siya mamaya ng ating beloved sister Norma Vinluan. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dabling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Regis Almeida. Ganon din po sa ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong buong Almeida family, sa ating pong
beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved preacher, sa ating pong mga beloved elders, mga beloved workers, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, uli ko namang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain ng mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo, mga minamahal. Ngayon pong aking malasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Nanoon po, minamahal, nung siya dumadalo noon, minamahal, sa banal gawain, na ito ay hindi ko naintindihan noon, minamahal. Akin po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanya pong palaging advice po sa akin at share sa akin, minamahal, ay aking pong napapakinggan din, minamahal, ang banal na gawain diyan po sa labas, minamahal. At yun po ay aking naintindihan, minamahal, ang banal na gawain dahil po ako'y nakikinig diyan po sa labas, minamahal, tuwing ako'y susundo sa kanya, minamahal. At yun din po ang isang daan upang ako'y mapabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Nanoon po, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain, andyan na mga layaw sa laman aking ginagawa sa aking buhay, mga minamahal. Pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Anoon po, minamahal, nung kami po pinagkalooban po ng sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon, minamahal, na kami po sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain ng taon na, minamahal. Nung ako po huminto diyan po sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. Nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Wala namang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, sa bawat pag-alis po sa ating tahanan, minamahal. Andiyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyayari, minamahal. Sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Wala Hallelujah. namang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa ating minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw kong pamumuhay, minamahal. Bagamat ako'y nag-iisa sa aking tahanan, minamahal, andyan na ako'y pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat pagkagising ko sa umaga, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang pinagpalang patutuo at tunay na talagang napakabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos sa kanyang
buhay na ang ating beloved kapatid talagang tunay na siya po ay talagang pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil alam po natin sa maging sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa na lahat tayo ay talagang naglalakbay at sa ating paglalakbay ay talagang nariyan lagi ang kapahamakan sa daan. Amen. Kaya sa ating buhay pala mga minamahal, napakahalaga na before na tayo ay aalis, na tayo ay manalangin at tayo ay humingi ng gabay sa ating dakilang Diyos upang lahat ng mga kapahamakan, lahat ng uri ng disgrasya na mangyayari sa daan. Alam niyo mga minamahal na ang kaaway ay gustong-gusto niya na ang mga mananampalataya, ang mga lingkod ng dakilang Diyos ay mapahamak. Amen. Bakit mga minamahal? Dahil sa ating buhay ay talagang nakalaan na ang biyaya, nakalaan na ang pagpapala sa bawat isa sa atin. Amen. At yun ang nais hadlangan ng kaaway. Kaya gustong-gusto niya na tayo ay mapahamak. Ngunit talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na bago tayo umalis na ang sabi ay sinugo na niya ang isang anghel sa ating paglalakbay, sa ating unahan. Kung ating titignan ang pangakong ito noong unang panahon pa ito sa aklat ng Exodus ng Kapitulo 23 ng talatay 20 na ang sabi, narito, aking sinusugo ang isang anghel sa unahan mo upang ingatan ka sa daan at upang dalhin ka sa dakong aking inihanda sa iyo. Amen. Kaya't sa ating paglalakbay pala mga minamahal, itong lugar ng ating banal na gawain, na ito pala ay isang dako na inihanda ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya't sa ating paglalakbay pala, talagang nariyan na sinugo na ng ating dakilang Diyos ang anghel upang patuloy na tayo, ako, ikaw, tayong lahat ay pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang isang napagpalang madaling araw na po sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, at ganon din sa kanilang respective family, at sa mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida na hindi natin makalimutan, at mapagpalang madaling araw sa ating mga newcomers, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines, at of course sa ating mga live webcast viewers
through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat na talagang sila po ay talagang nakasubaybay at nakaantabay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde Almeida at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa mga minamahal na kapatiran. Magandang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maipahayag ko na naman po ang kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang andyan po, wala po akong kapayapaan sa isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na ako po'y halos nakikibarkada po. Uminom po ng gin. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate. Sinasagot ko po, inaaway ko po ang aking ate. Sinasagot ko po ang aking mga magulang. Palamura din po ako, hindi rin po ako talagang andyan na talagang wala talaga akong kapayapaan. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, talagang andyan po, mga bisyo ko na yan, talagang andyan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang aking pagmumura po, pinalitan din po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dati-dati rin po, hindi rin po ako marunong na magsuot ng kabanalan po. Talagang tiyan, maiksi ang aking damit, naka-sleeveless, naka-shirt, naka-pantalon. Lahat yan, inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil year 1998 po talagang mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po mamamatay na po ako dahil tiyan na sa oras na yun talagang wala po akong makita, wala na po akong hininga dahil talagang napakababa na po ang aking dugo. Talagang tiyan na dahil talagang maalala ko po talagang hindi lang po talagang dugong lumalabas kundi talagang buo po tapos talagang parang puso po na maririnig mo po na talagang andyan na kahit anong itakip ko po talagang tumatagos po yan. Kaya ganun po na akala ko mamamatay na po ako dahil ang aking paa hanggang tuhod na po, malamig na po. Kaya sa oras na yun, nung ako po'y nagsisi po, humingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding po, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya, sa patuloy po yan,
Bagamat ang aking mga kapatid po, hindi po sila safe. Talagang andyan, natakot po nila. Pero ako po, hindi ko po sinabi na ako pipunta po sa doktor. Talagang ipinunta po ako. Alam niyo po, talagang andyan po nang pagdating ko po doon. Talagang andyan po. Dahil mahina po ako. Yung mga nurse po talagang andyan po na sabi po nila na wala, mahina daw po ako. Kaya nandyan na yung mga doktor po nung in-examine po ako, sabi po ng doktor, ang sakit mo ay tumor sa matres, sabi po ng doktor. Pero nandiyan na ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine po ako, chine-check up. Alam niyo po, ang nakita po sa examen po ng aking sakit daw po ay cancer sa matres. Kaya andyan po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking bilabad ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Sabi ko po, mamamatay na po ako, sabi ko. Dahil ang akala ko po noon na mamamatay ka, wala na. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabad ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po, dahil sabi ko po, pag mamamatay na po ako, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak dahil ako lamang po ang nangahanap buhay. 5 po sila. Nag-isa po ako, kaya nung nandun po ako talaga, andyan po, na nakikiusap po ako sa mahal na Jesus na sabi ko po, dugtungan niyo po ang aking buhay. Sabi ko po sa mahal na Panginoon Jesus, pagalingin niyo na po ako. Sabi ko po, alam niyo po, nung sabi po ng doktor na lumabas ka muna, sabi niya po, magpahinga ka ng 2 linggo at ika'y bumalik. Sabi niya, operahan ka. Alam niyo po, hindi na po ako bumalik po nung nandun na po ako sa bahay. Andun lang po ako nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko po ng cancer sa matres. Talagang dyan nakahiga po ako dahil takot na takot po akong gumalaw. Amin po. Sabi po ng aking bilabad ate, dahil pumunta po sa aming bahay, sabi niya, sumama ka sa gawain natin. Sabi niya po, sabi ko po, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya pagsasama po ako sa iyo. Sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po, alam niyo po, pinaulakan ko po ang sumama po sa kanya. Diyan po ang gawain po natin sa Barangay Lukban pa po. Natatnan ko ang mga kapatiran po, nagpupuri talagang nandyan. Di po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Talagang dyan. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa unang panalangin po na ating bilabad pastor. Kabalikat na ating bilabad mga manggagawa. Ang sakit po pong cancer sa matres. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Naiiyak lamang po ako dahil sa kagalakan po na sino po ako. Sabi ko po, hindi po ako karapat-dapat pero ako po yung kinahabagan. Minarapat po ng ating pinakamamahal na Jesus bilang anak niya. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil nung baguhan po ako, talagang maraming pag-uusig. Maraming pagsubok. Kaya hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod.
lang po ako. Kumukuha po ako ng paninda sa aking beloved ate. Talagang yun, pag nakatinda po ako, talagang yun po ang ibinibili po namin ng pagkain ng aking mga anak. Alam niyo po, hallelujah, praise the Lord. Dahil po ang aming bahay, butas-butas po yan, talagang nandyan, maliit. Dahil kawayan lang po, tuwing bagyo, talagang nag-aalala ka na talagang maalis po yung bubong. Alam niyo po, hindi ko po tinignan po ang kahirapan po ng aming buhay. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sa kahabagan po. Talagang hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinagpala po ako ang aming bahay. Talagang di na po kami mababasa. Maayos na rin po ang aming tirahan. Pinagpala rin po ako ng sasakyan na motor po na talagang Honda po, brand new po. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, ang aking bunga po na si Agnes, grabe po ang himala, grabe po ang pagpapala po sa kanya. Alam niyo po, sabi ko po, sumama ka, sabi niya may trabaho kahit gabi. Sabi ko po, kahit gabi may trabaho ka. Sabi ko po, bakit kinakalimutan mo? Pinagaling ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, dahil po ang mama niya po talagang wala, hindi na rin po dumadalo. Andyan po, gumawa po sila ng upuan doon sa harapan. Andun na po ang inuman po. Yung stepfather niya po talaga andun. Yung inuman po, sabi ko po, nakakalungkot. Sabi ko po, pinaliwala nila yung kagalingan po ng kanyang anak. Kaya sabi ko po, napakabait mo, nakamamahal na Jesus. Sabi ko po, bakit pinabaliwala nila? Sabi ko po, nakita nila ang himala, mga pagpapala, pero napakabait. Nakikita po nila na kami dumadalo. Doon lang po sila, wala po silang ginagawa, kundi naglalaba, kaya sayang, sabi ko, kumakain sila, pero baliwala lahat. Dahil napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil nagsasakripisyo po tayo. Hindi lang po pagpapalang material na bagay, kundi pagpapalang spiritual na magkakaroon ka ang buhay na walang hanggan na tinalaga po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat na sana po panghawakan po tayong lahat. Na magpatuloy po hanggang sa pagbabalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa kagalingan din po ng aking manugang. Dahil kung minsan sinusumpong din yan, sabi niya, na hindi daw po siya makahinga, parang naghihina. Sabi ko po, huwag mong isipin yung sakit mo. Sabi ko po, magpuri ka, manalangin ka. Ting nararamdaman mo yan dahil pinapahina ka lang ng gawa ng kaway. Sabi ko po, tinitignan ka kung gaano po ang pananampalataya mo. Sabi ko po sa kanya, magpuri ka, manalangin ka. Hindi yan magtatagumpay sa iyo. Sabi ko po, kaya andyan po nung nagpalihans po sa akin, nilihans ko po yan, kinasout ko po yung pananakit po, yung hindi siya makahinga na parang sabi niya naghihina, kinasout ko po yan sa kahabagan, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, financial, po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan, pasasalamat
ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Purihin ang ating dakilang Diyos na talagang ang ating beloved Sister Norma na talagang yung kanilang reaction, yung kanilang naramdaman sa oras na ito ay yung tinatawag na tears of joy na talagang yung kagalakan sa kanilang puso sa kagalingan na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating titignan yung karamdaman ng ating beloved Sister Norma, that was year 1994. Anong taon na po ngayon? 2022. So talagang nariyan na talagang tunay na pinagpala po ang ating beloved kapatid na talagang nakita natin na talagang buhay na yung kanyang karamdaman na ovaryan na cancer na kung ating iisipin sa mga kababaihan na talagang yung kanilang pagdurugo ng ating beloved kapatid na talagang iisipin natin na talagang hindi na magtatagal yung kanilang buhay. Talagang nariyan na talagang naghabilin na sa kanyang mga anak na talagang ini-expect na nila na sila ay talagang babawian na ng buhay dahil yung sakit na kanilang naranasan na talagang patuloy na dinudugo, talagang mauubusan ka talagang ng dugo at ang kahinatnan po yun ay talagang mawawalan ka na ng buhay. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil napakabuti at napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Anong unang ginawa ng ating beloved kapatid? Ang una niyang ginawa, siya ay nakinig, pinakinggan yung invitasyon sa kanya, inimbitahan siya ng kanyang beloved atin na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministries sa pangunguna ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida na talagang sila po ay talagang nag-alay ng talagang ayuno at talagang walang tigil na pananalangin. Kaya't sa ating buhay tayong lahat ay nakinabang. Amen. Lahat ng ating mga karamdaman ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Job ng Kapitulo 36 ng talatay 11 na ang sabi, kung sila'y makinig at maglingkod sa Kanya, kanilang gugugulin ang kanilang mga kaarawan sa kaginhawaan at ang kanilang mga taon sa kasayahan. Amen. Ang ating beloved nanay, mga minamahal na talagang yung kanilang cancer, 1994, 2022 na po ngayon. At nariyan na kanilang maraming taon na, maraming ng kaarawan ang dumaan sa kanilang buhay at talagang tunay na kaginhawaan ang ibinigay ng ating dakilang Diyos sa kanilang
buhay. Purihin ang ating dakilang Diyos at nariyan na talagang hindi lang sila pinagaling, nariyan na talagang tunay na pinagpala. Amen. Na dati na ang talagang kanilang tahanan ay talagang tumutulo sa loob. Ngunit ang ating dakilang Diyos, yun ang sabi na dumating yung perfect time na talagang sila ay pinagpala na talagang pinagkalooban ng talagang maayos na tirahan. So yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Kaya't sa ating buhay, napakahalaga mga minamahal na tayo ay magpatuloy dahil sa ating pagpapatuloy na paglilingkod na sa ating dakilang Diyos. Alam natin na sa ating pagsunod, paglilingkod, blessings will follow. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God. At tayo na po ay tuloy-tuloy na mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved Sister Joneline Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagulhati, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Dubling panggalang po sa ating mahal nating Pastor Will D. Estrada Almeida. At ganoon na rin po sa di po malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanila pong mga mahal nilang anak. Sa ating pastoral workers, na sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanila pong mahal po nilang anak, at sa ating beloved elders na kasama po natin ngayon. Sa inyo rin po, mahal na kapatiran, baguhan man datihan, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah! Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. Noon po ay isa rin din akong umiinom ng alak at nakakapagsalita din ng mga hindi kaaya-aya, pagmumura, pagsisinungaling po. At nakakagawa rin din ako ng mga bagay na hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit nung ako po ay makakilala sa mahal na Panginoong Hesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang lahat ng aking ginagawa ko po noon, yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po sa aking buhay. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Nung ako po'y, hallelujah, nangangailangan po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ako po'y nanalangin, nagpuri, at salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Yung aking panalangin ko po, yun po ay, hallelujah, ako po ay pinagkalooban po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko. Praise the Lord. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon. At sa galak na galak po akong, hallelujah, makadalo po ng Miyerkules o sa Linggo po. Kasi po noon ay sa tuwing halos overnight lang po ako nakakadalo, hindi po ako nakakadalo ng Miyerkules o sa Linggo. At sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na supervisor ko po na kung pwede po ay ilipat na lamang po yung aking DOP ko po. Ngunit hindi po nila ito pinansin. Kaya nagdesisyon na lamang po na yung aking trabaho ko po ay iwanan ko na lamang po. Masunod ko lamang po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maraming salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Ako po ay pinatubayan, ginabayan po sa desisyon ko pong iyon. Hallelujah. At nalagpasan ko din po iyon sa tulong po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpaparangal, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang po. Amen, amen po. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante. Tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay talagang tapat sa kanyang pangako. Amen. Praise the Lord na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang gumawa ng way, gumawa ng paraan kung paano makadalo ang ating beloved kapatid na talagang desire niya, nais niya na talagang makadalo siya ng 3 times a week sa ating banal na gawain. At ito naman ay talagang ay pinagkaloob ng ating dakilang Diyos dahil ang sabi na kung ating uunahin ang kaharian ng ating dakilang Diyos, lahat ng ating pangangailangan, ito ay pawang idaragdag na lamang sa ating buhay. Kaya yan po mga minamahal, ang talagang pangako ng ating dakilang Diyos na ang kanyang pangako ay talagang mangyayari sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, tayo munang lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. He saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. It's sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Seek ye
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved choir. Talagang tunay na talagang napakagandang awitin na yan, mga minamahal na kung ating pagbulay-bulayin, yung mga liriko ng mga kantang yan, talagang tunay na talagang nakaka-lift up ng ating spiritual na buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jonaline Milan. At sundan po siya ng ating beloved brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagala na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Buboy Nier, at sa kanyang mahal na anak, Sister Vines, at sa inyo rin, sa ating pong mga beloved elders po na kasama po natin ngayon, at sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, isa mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang malulhati at mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Amen. Praise the Lord. Bago po ako madako sa gawain ito mga minamahal, ako po ay lumaki mga minamahal sa isang bata pa lamang ako ay nakamulatan ko na po ang aking kinagis ng reliyon, ang dambuhalang reliyon mga minamahal. At nagtataka po ako noon mga minamahal kasi po palagi po ako noon sa doktor, palagi ako nagkakasakit. Bakit kaya? Nandiyan naman po maminamahal na lagi ako nagsisimba. Ngunit napakamasakitin ko po noon mga minamahal. Nadadagdagan ang aking mga karamdaman. At mayroon pong isang nag-imbita rin sa akin mga minamahal na aking kaibigan na ako po ay dumalo sa ibang gawain. Yung po ay born again Christian din po mga minamahal. Ngunit nung dumadalo po ako doon, mga minamahal, nagtataka rin po ako, mga minamahal, hindi naman nagbago ang aking buhay. Wala talagang kagalingan ng aking mga karamdaman, mga minamahal. Kaya nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa kanya, mga minamahal. Kasi po, mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan sa aking sarili, mga minamahal. Yung po pala mga minamahal, kapag wala ang mahal na Panginoong Hesus sa iyo mga minamahal, may kulang po talaga mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon pong isang kapatiran mga minamahal na ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ako po ay ma-sharean mga minamahal na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, na nung inibitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama sa kanya, mga minamahal. Noon po, ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Nandyan po na ako po ay may sakit sa baga, mga minamahal. Lagi po ako sa ospital kasi po mayroon din po akong sakit na tonsillitis. Kapag sinusumpong po ito po'y nagkakaroon po ng nana yung aking lalamunan at nilalagnat ako, mga minamahal. At nagkaroon din po ako ng sakit na UTI, mayroon din po akong almoranas. Acute na rin po ito. At palaging sumasakit ang aking dibdib at ang aking likod, ganyan din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na ito po ay lamig, mga minamahal, na kapag sinusumpong ito, palagi akong nakahiga at ako'y nanghihina, mga minamahal. Wala akong magawa po sa aming bahay, mga minamahal.
Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay dumalo sa gawain ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan na nagpahirap po sa akin na napakadagal ng panahon, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw maminamahal, dahil po sa mga problema, natutuloy po akong uminom. Nakikibarkada po ako noon, maminamahal. Kung saan-saan po ako nakakarating, makikiinuman po ako noon, maminamahal. At nandyan din po na natutuloy ako magsugal. Tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay isa sa kanya na sa kinahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na madako sa gawain ito, mga minamahal. Bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay ako po ay ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang ang awit. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya po sa akin, mga minamahal, na noon ay nagkaroon po ako ng karamdaman po na sakit sa puso, mga minamahal. Napakahirap pala, mga minamahal, ang tumalikod sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nandyan po ang paalala niya po sa akin, mga minamahal, na talagang ayaw po ng mahal na Panginoong Hesus na tayo po ay mawalay po sa kanya, mga minamahal. Talagang mahal na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ito pong ating dinadaluhang gawain, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade. Talagang totoo po ang ating Diyos dito, buhay talaga, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay na napakamahabagin po ng ating Diyos na pinaglilingkuran sa gawain ito. Kasi po nung ako po ay nanlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay kanyang pinaalalahanan, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng sakit sa puso. Nagkaroon din po ako ng lamig, mga minamahal. Dumating po yung punto, mga minamahal, na hindi ako makakain, hindi na ako makatulog. Napakahirap po talaga, mga minamahal. Halos hindi ko na talaga makayanan ang aking karamdaman na yan po ay paalala po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya, ang ginagawa ko nung mga time na yun, mga minamahal, ako po yung nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lagi akong humihingi ng tawad sa Kanya, mga minamahal, na ako'y Kanyang kahabagan na dugdugan niya po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak noon, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung ako po ay nanumbalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, ako po ay babalik na po sa iyo. Yan po ang pangako ko po sa Kanya, mga minamahal. Kaya nung sinikap ko pong dumalo sa ating banal na gawain, palagi po akong nag-aayuno, lagi po ako dito sa church, mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking sakit na lamig sa buong katawan at sakit sa puso, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, isa ko rin pasalamatan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang isang himala na ginawa niya po sa aking mahal na asawa na noon, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma. At noong time na siya po ay namasada at naligo po ng pagod at umuwi po sa aming bahay, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung kinabukasan po ng madaling araw, mga minamahal, ay hindi na po siya totally makalakad. Kaya sabi niya po sa akin, nung mga time na yun, dalhin ko siya sa doktor. Ngunit, nung dinala ko po ang aking beloved husband, maminamahal, sa isang doktor, hindi po siya gumaling, maminamahal, bagos lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naalala ko po ang ating banal na gawain, dinala ko siya dito, araw po yun ng Miyerkules, na nakahiga na lamang siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na talaga siya totally makalakad.
At nung time na yun, mga minamahal, na kami ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nakahiga siya noon sa kama, bigla, nagtaka ako, mga minamahal, bigla siyang tumayo. At nakataas po yung kanyang mga kamay, mga minamahal. Praise At the Lord. yun po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Sabi ko, nung mga oras na yun, sinamantala ko ang pagkakataon, maminamahal. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, palakarin mo po ang aking bilabilasman. Doon ko nakita, mga minamahal, na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Dahil nung siya po ay binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na nakaupo na lamang aking mahal na asawa sa isang upuan, at paglubog niya sa tubig, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung tinaningan po siya ng doktor, maminamahal, kung hindi po ako nagkakamali, April 12 po yun, maminamahal, year 2020, maminamahal. Sabi ng doktor, maminamahal, ay talagang yung araw na yun, maminamahal, ay kanyang taning na po, maminamahal. Ngunit ang ginawa ko po, maminamahal, ako po ay pumunta po dito sa ating church, maminamahal, at sinabi ko po kay Kuya Bubo yung kanyang kalagayan, maminamahal, at sabi niya na magpapadala ako ng doon, ng worker, sabi po niya. Kaya anong nagpadala po ating beloved ordained preacher, maminamahal, ng worker, maminamahal. Kami po ay nanalangin, maminamahal, at nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. After po na siya po ay may lay hands po ng ating beloved worker, maminamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, siya po ay pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At Praise the Lord. napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at dinugtungan pa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang kanyang buhay na 9 months, maminamahal. At nakapaglingkod pa, bago po siya kinuha po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ay nakapaglingkod pa po siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nakapagsisi pa po siya, maminamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil bago po naging huli ang lahat, maminamahal, ay siya po ay kinahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, na nakalapit pa po sa kanya, maminamahal, na nakapaglingkod pa po, maminamahal. Kaya po pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless. Mahal na kapatid, ating beloved Sister Jonilyn Milan, sa buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapatid, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, yung tungkulin po natin, mga minamahal, tinanggap ninyo ng libre, bahagi nyo ng libre, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, siya po yung nabahaginan. At ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa Matthew 11:28, naganap po sa kanya na lahat na napapagal at may bigitang lubha, magsilapit sa akin at bibigyan ko ng kapahingaan. Kaya mapalad po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, nung siya po ay nagpakumbaba, lumapit, mga minamahal, tuwanggap, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng kanyang karamdaman, pinakyaw niya na po lahat yata ng karamdaman, mga minamahal. Ngunit sa mahal na Panginoon, wala po imposible. Lahat ng karamdaman mo, mahal na kapatid, lumapit ka, tagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon sa kanyang patutuo din po, mga minamahal, siya po ay maraming karamdaman mo, talawak pa rin siya ng bisyo, mga minamahal, sapagkat sa ganang atin talaga, mga minamahal, ay alipin po tayo ng gawaing makasanlibutan, mga minamahal, kahit may karamdaman tayo, ginagawa natin yung bagay na ikapapahamak natin mo. Ito yung kaligayahan natin, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na makakilala po siya sa katotohanan. Siya po ipinalaya din po sa kanyang bisyo. Tungkol po sa kanyang mahal na asawa, mga minamahal, ang kalagaan po noon, mga minamahal, may kapangyarihan po ang panalangin, pagpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa katotohanan na gawain na mahal na Panginoon. Napakahalaga po, mga minamahal, yung pagtanggap natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, bagamat yung pagtanggap natin, hindi tayo nakapagbautismo o nakapagbautismo tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. May kapangyarihan po yun, mga minamahal, na tayo po ay patatawarin ng mahal na Panginoon upang magmana ng kaligtasan buhay na walang hanggan, mga minamahal. Alalahanin po natin, mga minamahal, yung dalawang tulisan sa
katabi ng ating mahal na Panginoon. Wala na po siyang panahon mga minamaglingkod sa mahal na Panginoon. Wala na po siyang panahon upang magpabautismo. Ngunit sa kapangyarihan ng mga minamahal, yung salita na may pagpapakumbaba mga minamahal, nagsisi mga minamahal, at alalahanin mo ako mahal na Panginoon sa iyong paruroonan. Yun po mga minamahal ang nagdigtas sa kanya mga minamahal. Dinala po ng mahal na Panginoon sa langit. Kaya po napakahalaga po yung mga paghayo po natin mga minamahal. Yun po yung tungkulin natin sa panahon sa ngayon. Huwag po natin kakalimutan mga minamahal. Kung mayroon po yung mga tumanggap mga minamahal, tumanggap siya mga minamahal, hindi na nakapagbautismo at binawian po siya ng buhay mga minamahal. Ngunit kung yung pagtanggap niya, pagsisi niya mula sa puso niya talaga mga minamahal, lalo kung tumulo ang kanyang luha, pagkapikit ng kanyang mata mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan mga minamahal, yung mga taong ganyan, laksa-laksa mga anghel ang nagagalakan. Kaya tayo po mga minamahal, kailangan po natin talaga gampanan yung mga inuutos, tungkulin po natin na inatang po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, malaya pa kong bumabati, higit sa lahat, ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Kunti magandang umaga din po sa kanyang mga anak, manugang apo. Sa ating minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Buboy Nier, katuwang po ang kanyang mahal na anak, Sister Bain. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, ganun din po sa mga baguhan, bisita. Kung mayroon po, magandang umaga po sa ating mga webcast viewers po, through Facebook live streaming, sa YouTube channels, mga followers po natin. Mga magandang umaga po, mga minamahal. Praise the Lord po, ang kapurihan kaluwatian lamang po sa ating pinakamamahal na sa pangunang panalangin, ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother, praise the Lord po, Joshua Villaros po. Sundan po siya ng ating beloved sister Trixian Bigaong. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululahati, pagdakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Jesus, at aking pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Salmea, sa buong Almeida family, at sa lahat ng beloved Pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers, aking pinapabot ng aking pagbati sa ating lahat ng mapagpalang madaling araw na mga minamahal at ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa unang-una sa pag-ingat sa amin, sa palagi na aming pagpasok ng aking mga kapatid, na rin ang paggabay ng ating pinagkamamat ng Jesus, maging sa katalinuhan na ibinibigay ng ating pinagkamamat ng Jesus sa aming pag-aaral. At pinapasalamatan ko rin ang ating pinagkamamahal na Jesus sa kanyang pag-iingat sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayang dagat, bagaman hindi namin siya kasama, ay hindi nalalayo ang mapagpala at mapag-ingat na kamay ng ating dakilang Diyos sa aking beloved mother. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide, pag-supply ng ating dakilang Diyos sa pangangailangan ng aking beloved mother doon. Gandi sa amin, mga minamahal na simula nung kaharapin natin ng pandemya, mga minamahal, ay hanggang sa oras nito ay hindi namin naranasan na ni isang beses ay nagkulang ang ating pinakamamahal ng Jesus sa pag-provide sa aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko yan sa pinakamamahal ng Jesus, siyang talagang great provider. At ganoon din, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng pagkapalang physical, financial, material, lalo sa spiritual. At bago ako magtapos ay nais kong alayan ng papuring awitin ng ating Praise the Lord.
na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless. God bless po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Pagsubok-subok ko hindi natatapos. Tila ba pagsubok sa buhay ko hindi natatapos? Pag-ilog na tuloy-tuloy pagkakos, mga problema ay gumugulo sa aking isipan. Kailan kaya matatamo ang kaginhawaan? Ngunit na ikaw ay aking makilala. Pinawi mo pag-ihirap at kutat sa buhay ko. Kaya awitin ko ay alay sa'yo. Pasasalamat ko sa pag-ibig mo, Jesus. Ang buhay ko ipanghawakan mo. Ako'y patatagin hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, salamat sa pag-ibig mo. Yeah, praise the Lord. Tila ba pagsubok sa buhay ko ay di tatapos? Parang ilog na tuloy-tuloy ang pag-agos. Mga problema ay gumugulo sa aking isipan. Kailan kaya matatamo ang kaginhawaan? Ngunit nang ikaw ay aking makilala. Pinawi mo kalungkutan at paghihirap sa buhay ko. Kaya awitin ko ay alay sa'yo. Pasasalamat ko sa pag-ibig mo, Jesus. Ang buhay ko ipanghawakan mo. Ako'y patatagin hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, salamat sa pag-ibig mo. Yeah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya awitin ko ay alay sa'yo. Masasalamat ko sa pag-ibig mo, Jesus. Ang buhay ko ipanghawakan mo. Ako'y patatagin hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, salamat sa pag-ibig mo.
pagbabalik. Panginoon, salamat sa pag-ibig mo. Praise the Lord. Panginoon, salamat sa pag-ibig mo. Ang lahat ng kapurihan, pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid. Dito po sa 1 Corinthians City, talatang 1 sa awit po, mga minamahal. Purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos sapagkat maligaya at ang pagpupuri ay nakalulugod. Amen. Praise the Lord. Kaya po, talaga pong ugaliin po natin, mga minamahal, na kailangan po natin awitan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo araw-araw po. Mga minamahal, tayo po yung magpuri sapagkat yan po yung kahinaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basta ginagawa mo, seek it first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ay yung mga panalangin po natin, mga minamahal, didinggin po ng ating pinakamamahal na Panginoon niya sapagkat sinalita ng bibig ng Diyos, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ating beloved sister Trixian Bigaong po. Sundan po siya ng ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati po ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Kumantin po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong Almeda children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Kaya nga po, muli, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maipahayag ko muli mga kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ipinahayag niyo po sa aming buhay. Tunay nga po na una na nga po dyan, lubos ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa rewind ko lamang po, dati-rati ako po yung may karamdamang asthma. Tunay nga po sa mga malalamig na panahon, andyan na sumusumpong po yan hanggang sa dumarating po sa punto na yung aking bibig at yung aking mga kuko ay nangingitim na po dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Andyan rin po na dumarating din sa punto na hindi ko na po namamalayan na sinusumpong po pala ako habang tulog. Andyan yung grabing pagpapahirap ng karamdaman pong yan. Ngunit tunay na hindi po maikli ang banal na kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa po ang iyong lingkod, mabahaginan ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa may dako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa may dako ng San Carlos. Andyan na, hindi po kami nag-atubiling subukan lamang po ito sa isang beses lamang po hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung isang beses po ay nasandan pa po ng pangalawa hanggang sa pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito at hanggang sa bautismohan na rin po ang iyong lingkod sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung nararamdaman ko po dati, yung hinahanap-hanap ko pong pansamantalang kagalingan, tunay nga pong pinagkalab ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng panghabang buhay. Kaya lubos ko po yan, pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabagaling din po niya sa aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay may karamdamang ay tinubuan po ng cyst sa kanya pong breast. Andyan na pasintabi po sa mga kumakain, andyan na may lumalabas na pong dugo sa kanya pong breast, may lumalabas din pong mga liquid. Andyan na kailangan na po siyang operahan dahil kung hindi man po ito maoperahan, maaaring posibleng maging sanhi po ito ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po kami bibigo. Ayun, tunay nga po, a week before po ng kanyang operation, muli pong sumangguni ang aking beloved father na muling mag-run ng test sa aking beloved mother. Tunay nga pong buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito po sa may Jesus Miracle Crusade. Dahil tunay nga po na pagkalabas pa lang po pagkatapos pa lamang po na
magsagawa ng test sa aking beloved mother. Andyan nagulat po kami nang sabihin ng doktor na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil po yung bukol na nalolocate po nila dati, tunay nga po hindi na po nila mahanap ng mga oras na yon. Tunay nga pong tinunaw ng ating pinakamamahal na princess yung bukol na yan. At lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na princess sa kanyang tulong at habag. Andyan na patuloy pa rin po namin kasama ang aming beloved mother sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na princess. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na princess. Ganun din po sa pagbabago niya po sa aming buhay. Ito na nga po, hindi po sa pagbababa sa aking beloved father. Andyan na dati-rati, hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na princess. Isa pong talamak na mangingin ng aking beloved father. Andyan na sa mga papalapit na selebrasyon na katulad ng Pasko, andyan na hindi po namin yan nakakasama, ngunit na makilala namin at tanggapin namin ang ating pinakamamahal na princess. Tunay nga po, andyan ang pagbabago ipinagkalob ng ating pinakamamahal na princess. At nakakasama na rin po namin siya sa aming pagdalo. At kaya dubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na princess. Sigit po sa pagpapalang espiritual, andyan na patuloy, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na princess dahil sa hindi man po karapat-dapat ay patuloy na minarapat ng ating pinakamamahal na princess upang magamit po sa kanya banal na ubasan bilang mga awit. Kaya bago po ako magtapos, nais po naming alayan ang ating pinakamamahal na princess ng mga makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord.
Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. I can only imagine what it will be like
to speak it all. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in hope you'll be still? Will I stand in your presence? Until my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only imagine. Praise the Lord. Praise the Lord. When the day comes, the sail, standing in your side, I can Pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. God bless, beloved sister Trixia Bigaon sa buhay na patuloy at papuring awit alay sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Pedro Rosario. Tundan po siya ng ating beloved sister Jimena Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linesi Almeida. Ganoon din po ang pong beloved RPA family sa ating pong beloved pastoral worker sa pangasiwa po ng ating beloved brother and picture brother Baboy Neer at Sister Vines at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan datihan. Magandang pinagpalang madaling araw na po sa ating pong lahat. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus na tunay po ng araw na hindi pa po ako nakakilala sa mahal na Diyos ay marami akong vision na hindi kaayahin sa kalooban ng ating Jesus. Hallelujah. Tunay po, nung makakilala ko sa mahal pang Jesus sa pamagitan po lamang po ng panonood po sa TV. Hallelujah. Ang aking ibahay, siya po ang unang nakasumpong sa panonood po ng TV. Hallelujah. Kasi po, hallelujah. Na nung araw na kanya pong masumpungan sa TV. Tama-tama po noon, nangaral po ang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Sa kanya po ng pangangaral ng inyong kaligtasan po ay tunay po. Ako po yung nagkaroon ng aking panood ng panampalataya sa amang na Panginoon Jesus. Hallelujah. At aking pong sinubaybayan muli, siguro umabot pa kami mga alos mag-isang pa na panood ng TV. Hallelujah. At tama-tama po noon, year 99 po noon, unang araw ng linggo ng January, kami po'y nagayak na magsimba ng sa Dambohan Religion. Ngunit sa amin pong paglalakad, dahil po malamit lang po kami sa bayan, hallelujah, hindi po namin namalayad na andyan po pala kami sa ating gawain dyan
sa may lukban. Hallelujah. Pag sapit po namin sa pagbungad po namin sa pintuan. Hallelujah. Sinalubong po kami ng isang ating brother, Anjorico Kaudani. At kami po'y pinapasok at tinakbayan sa papasok ng ating pong gawain. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tamang-tama po, nag-aawitan po ng joyful. Pagkatapos po ng joyful sulim, hindi ko na malaya na ako rin po'y napasabay sa ating pong pag-aawitan ng sulim. Hallelujah. Na aking team pong mga kapatiran na sila po'y pag-awitan po ng sulim. Hallelujah. Aking mga kapatiran na aking nakikita para po silang nakuryente. Hallelujah. Kaya hindi ko rin po namalayan, hallelujah, sa ng pag-awitan ng Bunjol po. Ako rin po'y napaindak. Hallelujah. At pagkatapos ng ating pong gawain, hallelujah, ang ating mga kapatiran talagang ibang-iba talaga. Hallelujah. Dahil po talagang may puriba at ebidensya na liyakatan ang presensya ng mahal Panginoon. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na nung pagkatapos po ng ating pong gawain, hallelujah, muli po kaming ginabayan ng ating beloved Anjorico Kaudani kung kami po'y magpabautismo. Hallelujah. At wala po kaming atubli ng aking may bahay na kami po ay nagpabautismo. Tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa kapangyarihan ng mga Panginoon Jesus. Amen. At pagka lubog ko sa tubig at pag-ahon ko po, hallelujah, tunay po, ang laking gulat ko dahil po ako po yung nagkaroon ng aking kaginhawaan sa aking puso't isipan. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Nung nasa Makalsanlibutan po ako, talagang hindi ko po kamusta na ang pagbabago sa aking buhay. Hallelujah. Dito ko lang po na kamtan ang aking pagbabago sa aking buhay. Hallelujah. Na tunay po sa amin pong patuloy na pagdalo 3 beses sa loob ng isang linggo. Hallelujah. Yung aking mga bisyo na hindi po kaaya-aya sa mahal na Panginoon Jesus, tunay po. Paging sa aking karamdaman, anak na yan, maliliit pa po yan. Hallelujah. Sa amin pong patuloy na pagdalo, pagka tulog po namin, kami po'y magpupuri. At pagkagising po rin uli, hallelujah. Talagang tunay po, pagdalo ng linggo, hallelujah, pagsapit po namin ng bahay, ay ang aking pong mga anak na yan, amin po silang nililihan, hallelujah. Sa patuloy namin pagdalo, hindi po rin namalayan, hallelujah, na tunay po sila rin po ay pinagaling na malapang ni Jesus, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malapang ni Jesus. Tunay po na ang mahal Panginoon talagang po siya po talagang nag-iingat po sa atin. Hallelujah. Hindi lang napakabait ang mahal Panginoon Jesus. Tunay po, tayo po'y pinagpala dahil po tayo po'y nakakilala sa mahal Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon Praise the Jesus. Lord, Jesus. Aking mga trabaho nung araw na ako po isang driver po. Hallelujah. Ngunit maraming salamat sa mahal Panginoon Jesus sa mga pag-iingat po sa akin. Hallelujah. Ngunit kalakasan ko pang mag-drive. Ngunit sa ngayon po talagang sa edad ko po ito talagang yung aking pong binigay ng mahal Panginoon sa akin na tricycle. Hallelujah. Isa po ang ngayon ang pinapasada ko. Ngunit hindi ko po mabubuo yung isang araw dahil
sa edad ko po, pag mainit na po, ako po'y umuwi na sa bahay. Hallelujah. Kaya maging sa mga pagsubok na yan sa akin, hallelujah, na minsan tayo po'y ang paggulo sa mga Panginoon talagang hindi po rosas. Hallelujah. Andiyan po ang mga palalamig minsan dahil po nasubukan ko pong malamig dahil po nung nakaraang araw, hallelujah, talagang aking pong sumapit sa akin yung aking pagsusuka, hallelujah, na ang aking nilalabas sa aking talagang napakapait po, hallelujah. Kaya sabi ko sa mahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon Jesus, patawad po kung ano man ang nagawa kong pagkukulang. Ikaw po iyong gabayan at ingatan po, hallelujah. Kaya sabi ko sa mahal na Panginoon Jesus, nandiyan po ang mga Panginoon sa aking nag-iisip, hindi po tayo pinababayaan. Maging sa aking mga anak, andyan po ang paggabay ng mahal Panginoon Jesus, hallelujah. Dahil po sa ngayon, aking mga anak na yan, sila po'y talagang malusog sila, hallelujah, sa kanilang trabaho na mabilad sa araw, hallelujah. Dahil po ang kanilang trabaho mo, dahil po na panahon ng palay, yung aming pong kapitbahay po doon, talagang sila po, kinuha po silang mabilad ng palay. Kaya tunay po ang mahal Panginoon Jesus, talagang andyan po ang pag-iingat ng mahal Panginoon sa kanila. Kasi po nasubukan ko rin ang magbilad ng palay, sumama po sa kanila, talagang hindi ko po kaya mainit na mainit, hallelujah. Kaya ang mahal Panginoon talaga ay andyan po ang paggabay sa amin, hallelujah. Maging sa aming pangailan, pang-araw-araw, andyan po ang mahal Panginoon, siya po ang nagpro-provide, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa Diyos, ang lahat ng mga kabutihan at ginawa na mahal mo sa amin. Amen. Praise the Lord. Kaya ang mahal Panginoon talagang tunay po ang siya po ang naggagaway sa aking mga anak. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus, maging sa aking anak na yan. Kasi po nung Miyerkules hindi po kami nakadalo dahil po yung aking panganay na anak na nagde-deliver ng kanyang panganganak, hallelujah. Dinala po namin sa ospital, hallelujah. Kaya ang mahal na Panginoon Diyos, sabi ko, mahal na Panginoon Diyos, hindi po ako makakadalo dahil po aking sinamahan ng aking anak, hallelujah. Tunay po, talagang ang mahal na Panginoon Diyos, siya pong napakabait po dahil po yung aking kamaanak na yan, niluwal po yan kanyang bagamat may pagkulang po siya dahil po ang aking anak na hindi po normal, hallelujah. Siya po yung cesarean po, hallelujah. At nangailangan po ng 2 bags na dugo, hallelujah. Saan po kami kaya, sabi ko mga Panginoon, saan po kami kaya makakuha ng dugo na O plus type O, hallelujah. Ngunit salamat po sa mahal ng Panginoon na Praise the Lord. ang nag-donate ng dugo yung aking dalawang anak dahil po pinakit namin sa Red Cross, hallelujah. Ka-type O niya yung kanyang dugo, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal ng Panginoon na hindi kami gumastos ng pagbili ng dugo, hallelujah. Kaya andito lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Sa ating lahat, mga minamahal, maging sa mga viewers po natin, mga minamahal. Hindi po nasasayang po yung pagbibigay po natin dyan po para sa TV program natin tsaka radio program, mga minamahal.
sapagkat marami po nakakarinig niyan, mga minamahal, nasisib po dyan, mga minamahal. Ating mahal na kapatid sa radio program, mga minamahal, napakinggan po ng ating mahal na kapatid. Nagkaroon po siya ng pananampalataya, mga minamahal, at yun po, mga minamahal, nasabi po ang gawain po natin dito, mga minamahal, sa Bonifacio, sa Lokban po, kung di ako nagkakamali, mga minamahal. Kaya ang tinig na naririnig po ng ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal, ay may kapangyarihan, mga minamahal. Alam niyo po, may naalala ako, mga minamahal, na hindi ko po makalimutan ito, mga minamahal. Isang kapatiran po natin, mga minamahal, siya po isang katulong, mga minamahal. Nakalimutan niyang magpuri, mga minamahal. Nung naisipan niyang lumabas ng bahay, mga minamahal, mayroon po siyang kukunin o bibilhin, mga minamahal. Siya po yung napagtripan po ng drug addict po, mga minamahal. Alam niyo po, pinagsasaksak po siya, mga minamahal, ayon doon sa kanyang patuto, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nung mawawala na yung buhay niya, mga minamahal, nakabanggit pa rin po siya, mga minamahal, na mahal na Panginoon. Sabi niya, ligtas mo ako, sabi niya, mga minamahal. At nakarinig po siya ng tinig, mga minamahal, anak, ligtas ka na. Sabi nung tinig, mga minamahal. Kaya po sa mga viewers po natin, may kapangyarihan po yung naririnig yung mga patuto dito, mga minamahal, lalo na po sa pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Mga minamahal, nung tinakbo po itong mahal na kapatid natin, mga minamahal, may tinakbo po sa ospital, mga minamahal. Nung tignan po ng doktor, mga minamahal, yung dinaanan ng ice pick na sinasabi ng kapatid natin, mga minamahal. Talagang butas-butas po yung damit niya, mga minamahal. At yung dugo niya, mga minamahal, tinis po yun, mga minamahal. Talagang blood type niya po, mga minamahal. Yung tama ng ice pick po dito sa kanya, mga minamahal, humilom po, mga minamahal. Ganyan po ang kapangyarihan na mahal na Panginoon. Sa tinig may kapangyarihan, mga minamahal. Bilhin niyo po, butas-butas ng ice pick, mga minamahal. Ang tignan ng doktor, hinahanap niya, hindi niya makita. Pinahilom ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hindi tayo dapat magduda, mga minamahal, yung pang may mga karamdaman pa, mga minamahal. Sa tamang panahon po, mga minamahal, pagagalingin kayo ng mahal na Panginoon. Basta't magsumikap lang po tayo, mga minamahal, sa ating pinapakitang pag-ibig sa Kanya, hindi liko, ang sabi ng mahal na Panginoon. Dito po, mga minamahal, sa Hebrew 6:10 po, mga minamahal. Pakinggan po natin ang sinasabi ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong pinapakita sa Kanya, sa Kanyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. Kaya napakahalaga po yung pinapakita natin pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya, hindi daw siya liko, mga minamahal. Na hindi tugunan yung mga panalangin natin, yung mga karamdaman natin, yung mga problema natin, mga minamahal. Sa mga viewers po, mga minasumampalataya po kay salita ng mahal na Panginoon, mangyayari at magaganap sa inyo sapagkat sinalita ng bibig ng mahal na Panginoon. Hindi po siya pwede magsinungaling. Huwag lang po tayo magalinlangan, mga minamahal. Kaya po, mapapalad po tayo, napalaya po sa karamdaman niya itong mahal na kapatid, yung kanyang mga anak na sakitin po. Hindi na po sila sakitin, mga minamahal, na pa tayo po nakapanumbalik na hindi na po tayo napasalog ng sumpa nung makilala po natin ang katotohanan, mga minamahal. Karamdaman ng kanyang mahal asawa, pinagaling silang lahat po, pinagaling, mga minamahal. Siyempre sa kabutihan ng mahal na Panginoon, na pag-ibig ng mahal na Panginoon ay pinapakita sa atin, mga minamahal. Ano po magagawa natin kundi suklihan po natin din ng katapatan natin. Yun yung pinapakita po natin ang pagkatakot at ang pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo namin naman sa kanyang pangako, tayo magmana ng kaligtas at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Jemima Benitez. Sundan po siya ng ating brother Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen, lamang. praise the Lord. Doblang paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Patuloy po nating inaalala mga naiwang banal na turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida. Bumabati din po ako sa buong Almeida family at
nagpapabot din po ng pagbati sa ating pong beloved elders at workers na ating pong kapiling sa oras po na ito, sa ating pong live webcast viewers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po datihan, isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon pong ito na muli ko po siyang mapasalamatan sa lahat ng kabutihan at kadakilaan niya po sa aming buhay, buhat po nang makilala po namin siya sa ating pong banal na gawain. Diyan po mga minamahal na tulad din po ng iba, bago ko po makilala ang mahal ng Panginoon, nandiyan na may karamdaman po ako asthma mula po sanggol pa lamang po ako 3 months old hanggang sa pagtungtong ko po ng high school. Nandiyan may asthma po ako mga minamahal, nandiyan na halos lagi po akong inaasma, inaatake mga minamahal. May sarili din po akong gamit na nebulizer dahil talagang nangangailangan po ako sa mga oras na yun mga minamahal. Nandiyan po na sa kagustuhan po namin ng kagalingan, ng kaginhawa, nandiyan na sumasangguni po kami sa mga espesyalista at doktor sa aming pong karamdaman. Nandiyan na sinusunod po namin yung mga binibili at iniinom po yung mga gamot. Ngunit pagkaraan po ng ilang araw, babalik na naman po paulit-ulit. Ganun po, mami na mahal hanggang po sa nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil nakilala po namin siya sa ating pong banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po na nakapakinig po kami ng mga patotoo na nagpapagaling po ang ating mahal na Panginoon Jesus Amen. Praise the Lord. ministeryong ito. Andyan po na sumunod po kami, sinubukan po namin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa patuloy po ng pagdalo, andyan na tunay na hindi po kami binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hindi Praise po the Lord. namin namamalayan yung karamdaman ko po palang asma. Ito po lubusan na po pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Tunay nga po mami na mahal ni mahawakan po yung nebulizer ko po dati. Talagang hindi ko na po nahawakan, hindi ko na po nagagamit. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa kaginhawaan na ipinagkaloob niyo po sa akin. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat araw po ng aming buhay. Tunay na hindi niya po kami pinapabayaan, hindi niya po kami Amen. Praise the Lord. pinagkukulangan. Saan po na yung mga pangangailangan po namin lagi po ipinoprovide ng mahal na Panginoon sa makakain, may inuman siya na lagi pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong pag-aaral, sa gabay at patnubay ng mahal na Panginoon Jesus. Andiyan na labis ko pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon dahil andiyan na kahapon po nag-enroll po ako sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus na isang semester na lang po. Andiyan na magtatapos na din po ako. Andiyan po na Praise the labis Lord. ko po ito pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus, maging po sa lahat po ng mga opportunities po na dumadating na alam kong galing lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na lagi ko pong dinadalangin sa mahal na Panginoon na mahal na Panginoon ko, ano pong kalooban mo. Andiyan na patuloy mo po akong samahan, gabayan. Laging kalooban mo lang ang masunod sa aking buhay. Andiyan na nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging po sa pagpapalang spiritual na patuloy pinagkakalab ng mahal na Panginoon Jesus na sa kahabagan ng mahal na Panginoon patuloy po kami nakakadalo ng Amen. Praise tatlong the Lord. beses. Nandiyan na sa kahabagan ng mahal na Panginoon nakakadalo din po kami ng Bible study. Nagpupuri, Praise the Lord. nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, pagamat po hindi po karapat-dapat sa patuloy lamang na kahabagan na mahal na Panginoon Jesus, ginagawang karapat-dapat na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakil at pagluwalhati tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Yan po, ganyan po kabuti ang ating pinakamamalapan sa Kristo. Alam natin yung karamdamang asma, mga minamahal. Ito po'y walang kagalingan sa sinsya, mga minamahal, maging sa mga albularyo. Napakadyan din po yung naging karamdaman ko na nagpahirap po sa akin, 17 years na
tinaglay ko po ito. Nung makilala ko po ang mahal na Panginoon, ako di po ipinalaya, pinagaling ng mahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, itong ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal, ang kanyang mga magulang, mga minamahal. Sila po, mga minamahal, ay bat-bat ng karamdaman, mga minamahal. Ayon po sa patutuo ng kanyang magulang, mga minamahal, lahat po yata ng sikta, dominasyon, ay pinuntahan po nila, mga minamahal. Hindi po nila nasumpungan, mga minamahal, ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon, katulad po nangyayari sa atin, mga minamahal. At patuloy po sila, mga minamahal, na umahanap sa katotohanan. Yun po, sa bandang huli, mga minamahal, kumilos ang mahal na Panginoon sa kanilang buhay. At sila po ay dinala sa katotohanan, mga minamahal. Ang patutuo ng ating mahal na kapatid, kanyang mga anak, mga minamahal, kanyang mga magulang, mga minamahal, mga karamdaman. Silang lahat ay bat-bat ng karamdaman mo. At sila po ay pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Basta ang lahat ng mga tao magpapakumbaba lang sa halap ng mahal na Panginoon. Ang kanyang pangako, ang pangako niya at magaganap at magaganap, mga minamahal. Nais ko din po magpatutuo, mga minamahal, tungkol po doon sa nangyari sa akin, mga minamahal. Baka mayroon pa po hindi nakarinig sa akin, mga kasi napalalanan po ako, mga minamahal, doon po sa nagawa ko, mga minamahal, nung banal na hapunan po natin, mga minamahal. Ewan ko kung bakit ganun yung nangyari sa akin, mga minamahal. Gusto ko kasi, nung pag-uwi po natin, gusto ko pong manood, mga minamahal, ng balita, mga minamahal, na ituon ko po doon sa PBE, mga minamahal. At medyo na patingin po ako at napatagal, ay nahikayat po ako, mga minamahal. Tapos po noon, mga minamahal, ng panonood ko, pinalalanan po ako, mga minamahal, yung aking asma bumalik. Kala ko mamatay na ako, mga minamahal. Lahat na yata ng ginawa kong pagsusumikap, magsisi, mga minamahal, hindi mabilang na haleluya po yung binanggit ko, mga minamahal. Sapagkat wala pa akong tulog, araw at gabi, nakanood po ako, mga minamahal. Hindi ako makahiga dahil hindi ako makahinga. Mga minamahal, ginagawa ko, dumadaing ako, humingi ako ng tawad sa mahal na Panginoon. Grabe yung pagsisisi ko, mga minamahal. Ngun sa ikalawang araw po, mga minamahal, dininig din po ng mahal na Panginoon yung pagsusumamo ko, pinagaling ako ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, nangyari, mga minamahal, pati yung TV, napalalahanan, sinira ng mahal na Panginoon. Hindi po sira yun, mga minamahal, flat screen po yun. Samsung yun, mga minamahal, worth 22,000 po yun, mga minamahal, nasa 32 inches. At kasama na po yung frame niya, mga minamahal. Tuloy niyo po, mga minamahal, nung pinaalalanan ako gumaling, mga minamahal, nung buksan yung TV, mga minamahal, wala na po, sira na po hanggang ngayon. Mga minamahal, sira na yung TV, pinaalalanan pati yung TV. Ay naging kaginawaan po sa akin hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Kasi po, mga minamahal, tayo mga kalalakihan, mga minamahal, sa mga balita, minsan may hindi maganda nakikita doon sa mga patalastas, mga minamahal. At yun po yung mga kahinaan talaga ng mga kalalakihan. Kaya nga, sinasabi ng banal na kasulatan, iwasan natin upang wag tayo matukso, mga minamahal. Isa na pagbibigyan po natin yung ating laman, hindi po natin naman sinasadya. Yun po yung mga kasalanang hindi nakamamatay at andun yung pagsisisi natin sapagkat lahat nga po ng kanyang mga anak, kanyang pinalalahanan. Kung hindi po tayo pinalalahanan, hindi po tayo anak ng malapin, sabi po ng banal na kasulatan. Kaya dahil anak tayo, mga minamahal, pinapalalahanan tayo ng ilang araw para din po sa ipapakinabang natin sa kabanalan sapagkat ang Diyos po natin ay banal, mga minamahal. At doon po nagpapasalamat ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, dahil po sa kabutihan ng mahal na Panginoon, nagpagamit na po silang lahat, mga minamahal. Ating beloved brother, sister, ating mahal na kapatid, talaga po magpapagamit ka sa mahal na Panginoon sapagkat yung kapayapaan, prinsipi ng kapayapaan nananahan po sa atin, yung kagalakan hindi masayod na hindi mabayaran ng kayamanan ng sanlibutan, mga minamahal. Kakuntintuhan ng buhay, mga minamahal. Kuntinto ka, mga minamahal. Nagagalak ka palagi, mga minamahal. Wala kang kaaway, hindi ka nag-iisip na masama. Ang isip mo lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po yan, mga minamahal. Nagtatrabaho ka, isip mo sa mahal na Panginoon. Naglilinis ka ng plato, isip mo sa mahal na Panginoon. Nagugas ka o naglalaba ka, isip mo sa mahal na Panginoon. Bawat lakad mo, mga minamahal, kumakain ka, isip mo mahal na Panginoon. Ganyan, mga minamahal. Lagi natin kasama ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tumawag ka sa akin, mapapakita ko ng mga bagay, dakilang bagay na hindi mo malalaman. Kaya pag tumawag tayo sa mahal na Panginoon, diyan kaagad ang sagot ng mahal na Panginoon.
Purihin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Giancarlo Rosario. Sundan po siya ng ating beloved sister Hannah Villaros. Bago po mag-umpisa po ang ating kapatid, mga minamahal, nananawagan po mga minapara po sa mga additional na nagtitestify po dito mga minamahal, sapagkat ito nababanggit ko mga minamahal, bali 3 na lang po sila pagkatapos wala na po mga minamahal. Kaya tuloy na po mahal na kapatid. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na papuri, paglawati, patikli sa ating minamahal, Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapapod ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahaling ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa mga di malimutang atraktura ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family. Pangisa ng ating beloved ordained preacher Brother Buboy Neer. Sa kanilang po minamahal na anak, Sister Vines Neer. Beloved Elder Bilaos Pastoral Worker, sa inyo po minamahal na kapatiran. Ako po'y napapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y napupuri na po salamat sa ating pinakamamahal Jesus. Ako'y nabigyan muli ng pagkakataon na ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na po salamat sa ating pinakamamahal Jesus. Bipag year March 2021, ako pinagkaras ng trangkaso. 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa dahil wala nangihilo. Nandiyan po na pagkatapos transition po ako na mapatignan po sa mangilot kung may pila ba o wala yung aking likod. Ayan po minamahal pagkatapos po ng pangilot na mahal. May pilay po yung aking likod. Wala pa rin pong kagalingan, nandiyan po yung sakit ng aking likod. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto yung pinakamamahal po Jesus na bumalik po ako sa pagdadalo. Ayan po minamahal. Ako bumalik po ng April 4, 2021. Ulit supper po yan. Ako'y nagsisi ng pupuri sa ating pinakamamahal po Jesus. After preaching and layas, ako pinanggaling ng pinakamamahal na Panginoon pa lamang. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing po pinanggaling ng pinakamamahal na Panginoon pa lamang. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan natin, pinakamamahal si Praise the Jesus. Lord. Dahil sa ginawang kagalingan sa akin. Ako'y napapuni, napapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus. Way back year June 17, 2022, nandiyan po na after overnight prayer, ako po naligo, hindi ko na mamalayan na nanghihina ng hilo ako paminamahal. Inis ko pa rin pong dumalo at ipapasok po ako sa banal na gawin. Nandiyan po na unting-unting ako pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hindi lang po niya minamahal pagkatapos po ng practice ng Sabado, dito sa bahay, upang magluto kasama mga klase para po sa performance task ng isang major subject. Nandiyan po napagtapos po ng pagluto, minamahal. Ako po'y natulog, hindi ko pa nalamayan na nilalagnan na po ako, nandiyan minamahal. Pero nung Sunday service po ay tinis ko pa rin pong dumalo at yung minamahal, yung papupuri po ay siya din po napapagaling ng pinakamamahal pa Jesus po lamang. Tunay na napapagaling ang ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus Miracle International Ministry, Sangkal City, Pangasinan. Nandiyan din po na nagpag-awit din po ni mga lubos-lubos ko yung pinapasalamat sa ating Panginoon Jesus dahil sa pagkabay at paggaling po sa akin. Ako'y napapuri na pasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil sa pagpurbay ng aming pangailangan araw-araw at pagpurbay ng knowledge, wisdom, understanding sa aking pag-aaral at pag-iingat at paggabay sa akin sa loob ng pag-aaralan. Lubos-lubos ko yung pinapasama sa atin. Panginoon Jesus dahil kami pinabayaan at ganoon din po sa aking pag-aaral. Hindi po karapat-dapat nung ako'y patuloy kinakapag-aaral bilang isang mga awig. Kaya natito lang po ang lahat ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus pa lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Bali, mapalad po ang ating mahal na kapatid, kanyang mga magulang at siya po, mga nagpapatuloy po sila sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. At ang pangako po ng mahal na Panginoon sa mga tulad po natin mahal na kapatid sa kabataan, mga minamahal, huwag na lang tayong dumiko sa kaliwakan na magpatuloy po tayo mga minamahal. At ang pangako ng mahal na Panginoon, yung kagalingan ng karamdaman, katulad ng daing ng ating mahal na kapatid, meron siyang karamdaman
na nilalagnat po siya. At ang mahal na Panginoon, lagi nariyan ang mapagpalang kamay ng mahal na Panginoon na tayo po'y dinidinig ng mahal na Panginoon at tayo pinapagaling ng ating mahal na Panginoon. Sa mga kabataan po natin, mga minamahal, lagi po nating paluguron ng mahal na Panginoon upang tayo po, mahal na Panginoon, na hindi iwanan ng mahal na Panginoon at lahat ng bagay, mga minamahal na dinadaing po natin ibibigay ng mahal na Panginoon. Dito po sa Ecclesiastes 2:26, ang nakasaad po dito, mga minamahal, sabi po, sapagkat ang tao na kinaluluguran niya, binibigyan ng Diyos ng karunungan at kalaman at kagalakan. Yan po yung biyaya na natatanggap po natin, mga minamahal, lalo na po sa mga nag-aaral, mga minamahal. Karunungan at kalaman, ibibigay ng mahal na Panginoon kung nalulugod sa iyo maging kasiyahan, kagalakan, kalakasan. Pangako ko po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Manalangin po tayo, mga minamahal, sa ating coffee break, mga minamahal. Praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng Kristo. Maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa biyayang ito na coffee break, mahal na Panginoon, handa mo, mahal na Panginoon, ginamit po ang aming mga minamahal na mga kapatid, mahal na Panginoon, kayo po magbalik ang alibong bisis, mahal na Panginoon, siksikliglig at maapaw, mahal na Panginoon, maging isang nagpagal, mahal na Panginoon, bigyan mo sila ng kalusugan, kalakasan, ng kalapis, kalapangatawan, maging pagising po ng aming diwa, mahal na Panginoon, patuloy ka na yung mapaluguran hanggang sa pangangaral Ebanghelyo ng kaligtas at manatili kaming gising, mahal na Panginoon, sa pamamagitan ng biyayang ito, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pagkalatan, panalangin na rin po ng aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, it is sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, it is sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine.
You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Tinatawagan ko na po ang ating beloved sister, Hannah Villeros po. At saka mayroon po silang special number po na iaalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sundan po ng ating beloved brother, Jan Aquino. Siya po yung huling nakatala dito po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabo ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong Almeida family, sa ating pong beloved pastor workers at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa lagi niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na nasa ibang bansa at sa amin rin po pagpasok mula sa eskwelahan. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal pong Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng blessings, pagpo-provide ng pangangailangan namin at sa wisdom, knowledge and understanding. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa paggabay niya rin po sa aming pag-e-exam. Diyan na po, hindi niya po ako kinalimutan at patuloy niya po akong ginabayan sa amin pong pag-exam. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat hindi man po karapat-dapat ay andyan na kanya po kaming ginagamit at kinakabagan bilang Amen. isang Praise mangawit the sa Lord. kanyang banal na gawain. Kaya bago po ako magtapos, ay nais po naming awitan ng ating beloved, ang pinakamamahal po Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord.
it out, shout it out. If you know He's good, sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious, glorious. Shout it out and glorious. Make it louder, Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains forever and ever. You stay the same. Shout it out, if you know He's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious, glorious. Shout it out and glorious. Make it louder, Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. You are glorious. Oh, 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 God, you are glorious. Oh, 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 well, you are glorious, glorious. Shout it out and glorious. Make it louder, Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Oh, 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 God, you are glorious. Oh, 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 oh,
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. You and I've got to have a heart to change the world. Let the song start to sing in every boy and girl. Start to share, start to care from a heart of love. Let the world know that Jesus loves them. You and I got to have a heart to change the world. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Let the Hallelujah. song start to sing in every boy and girl. Start to share, start to care from a heart of love. Let the world know that Jesus loves them. How will the people know? How will the people know? How will the people know? Unless we show them. How will the people know? How will the people know? How will the people know? Unless we show them. Jesus taught us to go and share in every land, overseas, through the hills, across the desert sand. Start to share, start to care from a heart of man. Let the world know that Jesus loves them. How will the people know? How will the people know? How will the people know? Unless we show them.
ng pagpupuri at pagluluhati at tanging sa ating pinakamamahal po po lamang. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Hannah Villaruz, sa kanyang pinagpala at buhay na pagtoo, sa papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sa kapaintulutan lamang po natin pong beloved ordained preacher, Kuya Boborn, amen, ang kapoy nagpapaabot ng pinakamadaas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamalapeng Diyos po lamang. Amen. Ang hari mga hari at Panginoon ng mga Panginoon sa papagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa ating pong pinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating naalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, maging sa ating po mga beloved elder, nakapiling po natin, praise the Lord po, ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buborn, amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vincent, maging sa ating pong mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming, at sa ating pong YouTube channel, praise the Lord. Maging sa ating mga minamahal na magbisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Jan Aquino, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At kung hindi pa po nakahanda ating pong beloved kapatid, atin po munang ibigay, magkakataon sa ating pong beloved brother Samuel Villaruz, praise the Lord. At kung di pa po nakahanda ating pong beloved kapatid, praise the Lord, purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus, amen. Ating pong beloved sister Merasol de Vera, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus, amen. At habang naganda po ang ating mga beloved kapatid, tayo po muna tumayo, mga minamahal, ating pong ipagpagyo, ating pong inaantok na diwa, ating pong papurihan, ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus is sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. I'll discover the way of gladness. I've discovered the way of joy. I've discovered relief from sadness. It's the happiness without the Lord. I've discovered the path of blessings. I've discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I've discovered the way of gladness. I've discovered the way of joy. I've discovered relief from sadness. This is happiness without the Lord. I've discovered the path of blessings. I've discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness.
discovered really from Sunday. It's a happiness without the Lord. I've discovered the path of blessing. I've discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus I know, from the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, praise ye of the Lord, praise ye the name of our Lord and Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. O si Jesus ay darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tulong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaki hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hiinag-hinag, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, hiinag-hinag, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mo mawawala ng pag-asa. Problema ilagay sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Kaano pa kaya tayong nagkay Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at wala sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagay sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagkay Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Pay Jesus. Amen? Tayo lamang po ay magsikap, mga minamahal, na manatiling gising. Amen? Upang tayo po'y lubos na pagpalain ng ating pong pinakamamahal na Pay Jesus. Amen? Upang ating pong masalo. Amen? Tayo po'y makasalo ng pagpapala kapag nagbuhos ang ating pong pinakamamahal na Pay Jesus. Amen? Kapag tayo po ay tutulog-tulog, mga minamahal, at ang ating pong pinakamamahal na Pay Jesus ay nagsabog ng biyaya, mga minamahal. Sa pagsabog ng biyaya ng ating dakilang Diyos, amen, tayo tulog, wala tayong mapapala, mga minamahal, amen. Uuwi tayo, mga minamahal, pagdating natin, lulugo-lugo, wala tayong pagpapalang natanggap, mga minamahal, uuwi rin tayo, magiging talunan tayo, mga minamahal, amen. Walang Kristiyanong talunan, mga minamahal, amen. Lahat ng Kristiyano, mga minamahal, ay talagang more than conqueror, mga minamahal, amen. Kaya tayo lamang po ay magsikap, mga minamahal. Amen? Tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa ating pakikinig na mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Mera Sol de Vera, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Sundan po ng ating pong beloved Brother Judel Aquino, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildis Strada Almeda. Ganun din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng Almeda family, sa lahat ng beloved elders, sa lahat ng mga pastoral workers, sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling papurihan at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga ginawa niya sa aking buhay, mga minamahal. Ma-share ko lang, mga minamahal, ito lang na bali last month lang, mga minamahal. Ang inyong abang lingkod, mga minamahal, dumaan sa talagang pagsubok, mga minamahal, na yung aking dating karamdaman, mga minamahal, ay medyo binisita ako, mga minamahal, dahil nag-bleed ako, mga minamahal, on and off. Bali, pag morning wala, pag gabi meron. Pero 2 weeks yun, mga minamahal. Pagkatapos nun, mga minamahal, bali halos more than 2 weeks, mga minamahal, na dire-diretso siya, mga minamahal, na umaga-gabi. Diretsong 2 weeks na may kasamang malalaking buong dugo, mga minamahal, ang lumalabas sa akin, mga minamahal. Bilang tao, natatakot ako, mga minamahal, kasi syempre, sabi nga nila, blood is life. Pero dahil napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kahit yung aking kapatid, mga minamahal, nung nakita ako na hindi na ganun, hindi ko din alam kung ano yung nakita nila, pero yung nakita nila, mga minamahal, talagang hindi okay. Kaya yung aking kapatid, mga minamahal, bagamat hindi ko gustong pumunta kay mama ko nung time na yun kasi busy ako. Sabi niya, wala namang pasok kaya pwedeng pumunta tayo kay mama, sabi niya. Sabi ko, wala akong budget. Sabi ko, pero pilit siyang pumunta ako, kaya sumama ako pumunta kay mama ko, mga minamahal. Alam niyo ba, mga minamahal, unang tingin lang sa akin ng aking ina. Ang una niyang tanong kung bakit, anong nangyari sa akin. Sabi ko, walang nangyayari wala akong sakit, ma. Ang tanging dumadaan lang sa akin is nagbe-bleed akong mahigit isang buwan na, sabi ko sa kanya. Ganon, nagpalitan kami nag-usap kami, tapos hanggang sa dumating kami sa punto ng sa akin, ang sabi ng aking ina, palagi kang nasa pastoral. Bakit hindi mo ipanalangin at ilahian sa ang sarili mo para gumaling ka, sabi ng aking ina. Ang sagot ko lang sa aking ina, hindi porket lagi kang nasa pastoral, hindi mo ipinapanalangin ko yung sarili ko din, mama. Pero hindi ibig sabihin nun na instant akong pagagalingin ng mahal na Panginoon. Ang importante, hanggang ngayon, nakatayo pa rin ako sa inyong harapan at buhay pa rin ako. Ibig sabihin, hindi pa rin ako iiwan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kabila ng lahat, mga minamahal, na ang dugo ko ay umabot ng 92/45 sa kabilang braso, mga minamahal. Pero inulit ko, sa kabila is 102/57 o 57/55. 51. Tapos, hindi alam yon ng aking mga magulang, hindi ko sinasabi. Kahit sa aking mga anak, hindi nila alam. Ang tanging na papansin lang nila, mama, bakit hindi pa tumitigil yung pagdudugo mo? Sabi nila, hindi ko na lang sila sinasagot. Ang sabi ko, ang importante, buhay pa rin ako sa kabila ng nangyayari, na andyan pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So, unang dalangin ng ating ginagalang mahal na Pastor Wildis Strada Almeda, mga minamahal, hanggang sa dumating ang aking ama. Pagdating ng aking ama, mga minamahal, alam kong andyan siya, hindi ako agad-agad lumabas kasi alam kong magtatanong siya or kung ano. Pagdating ng aking ama, sabi ng aking ina,
tignan mo na yung anak mo, sabi niya, iba na yung kulay. Yung dating sa akin noon, mga minamahal, parang medyo hindi masakit. Nung nakita ako ng aking ama, nagmano lang ako tapos iniwan ko na kasi ayokong tumulo pareho yung luha namin kasi ayokong yung nakikita kong nararamdaman nila, natatakot sila para sa akin pero natatakot din ako para sa sarili ko pero alam kong hindi ako iiwan at hindi ako pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil bali sa mula nung nagbalik ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, pangalawang pagkakataon na ito, mga minamahal, na dinugtungan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang aking buhay, mga minamahal, dahil nung una, mga minamahal, yung aking boss, mga minamahal, kung tutuusin, mga more than isang taon na siya, mga minamahal, na namamatay dahil sa COVID, mga minamahal. Which is, close contact din ako, mga minamahal, nun. Ang nakaramdam lang din ako ng senyales na sobrang sinisipon ako. At saka nung pagdating ng Sabado, Linggo, mga minamahal, talagang halos hindi rin ako makahinga. Kaya sabi ko, yung inalala ko yung kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yun, mga minamahal, dahil simpleng hindi lang ako makahinga, mga minamahal, pero patuloy pa rin akong pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sabi ko, lilipas din ito. Kumbaga sa maghapon, darating din yung umaga, sabi ko. Kaya hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, mula nung November 2, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, tuluyang pinitigil ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung aking pagbibleed, mga minamahal. Sabi nga, kahapon, mga minamahal, sabi ng isang aking kapitbahay nung nasa lubong akong palabas, mga minamahal, nakita niya na yung aking itsura daw, mga minamahal, kumbaga nung nakaraan, mga minamahal, medyo papunta na sa hindi maganda. Pero sabi niya nga, mga minamahal, bubuhay na daw ako, mga minamahal, sa itsura ko dahil medyo namumula na ako, hindi kagaya nung nakaraan na talagang namumutla ako, mga minamahal. Alam niyo ba, mga minamahal, ang sabi niya sa akin, matibay daw ako dahil pangalawang pagkakataon na ito. Sabi ko, hindi ako matibay. Sabi ko sa kanila, buhay ang Diyos na aking pinaglilingkuran. Kaya sa gaya ng akin talagang, kung tutuusin talaga, minamahal, talagang masasabi kong kahit yung mga pinagdaanan kong yun, mga minamahal, talagang kung wala talaga ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay, mga minamahal, talagang masasabi kong baka siguro wala na rin ako. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At labis-labis kong ipinapasalamat ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako pa'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi man po karapat-dapat, ngunit minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus maging mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lang. Bago po ako magtapos, mga minamahal, kami po ay mag-aalay na isang pupuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaibigan, tatlo ng buhay mo ay may kahirapan. Mayroong isang nagmamahal sa'yo. Ilapit mo lamang ang puso mo.
Jesus mo lang itong mararamdaman. Dahil kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kaliguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mong nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito kung bigo ka man aking kaibigan, takbo ng buhay mo ay may kahirapan. Mayroong isang nagmamahal sa'yo, ilapit mo lamang ang puso mo. Mawawala ng pag-asa, ang kalungkutang nadarama may lunas pa. Liwanag ay sisigatin sa buhay mo. Ginawa ng iyong matatamo. Kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Dahil kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kaliguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mong nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mong nagdaramdam. Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Ang lahat ng papuri, pasasalamat para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Marisol de Vera, sa pinagpalang patutungan at sa papuring awitin. Amen. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal ay dumanas, mga minamahal, amen, ng trial sa kanyang buhay, mga minamahal, amen, sa pamagitan ng kanyang kalusugan, mga minamahal, amen. Subalit ang ating minamahal na kapatid, hindi nawala ng pag-asa, hindi nanlupaypay, amen, hindi nanghina, matlalong kumapit, amen, nanampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, na maging ang ibig
sabihin nito mga minamahal ang kapalit, mga minamahal ang kanyang buhay. Amen? Subalit sa mga totoong Kristiyano, mga minamahal, ang mabuhay ay kay Kristo. Amen? Ang mamatay ay pakinabang. Sa mga tunay na totoong Kristiyano, mga minamahal, hindi po natatakot sa pagdating ng kamatayan. Sapagkat ito po ay tagumpay sa buhay ng mga Kristiyano. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kapag tayo po ay dumaranas ng mga ganitong bagay, mga minamahal, tanging kay Jesus lamang, mga minamahal. Amen? Ilagak natin lahat ng ating kabalisahan, lahat ng ating dinadala, lahat ng ating kadalamhatian, kay Jesus lamang ilagak. Sapagkat si Jesus lamang ang may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Lumutas ng lahat ng bagay. Amen? Ang mahal na Panginoon, He is everything. Siya po ang lahat, mga minamahal, sa ating buhay. Amen? Lahat posible. Walang imposible sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Basta't magtiwala lamang, amen? At manampalataya. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng pinagpala at buhay na patuloy. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Judel Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. At kung di pa po nakahanda natin pong mga beloved kapatid, praise the Lord. Atin po munang ibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved Sister Bea Michelle. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Sa mga nakahanda po, purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Atin po muna i-roll call, mga minamahal. Amen? Isa-isahin po muli natin, mga minamahal. Praise the Lord. Maganda po ang mga sumusunod. Ating pong beloved brother Samuel Villaruz, beloved brother Judel Aquino, beloved sister Bea Michelle Aquino, beloved sister Jamil Milan, beloved sister Ashley May Cualquera, beloved sister Lourdes de Guzman. Amen? Sila po mga minamahal, ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Huwag po nating takasan. Amen? Huwag po nating iwasan, mga minamahal. Amen? Sapagkat hindi tao po ang naglagay sa atin upang magpahayag ng mga himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Diyos mismo ang nagalalagay sa atin. Kung lagi tayo nagpapatotoo, mga minamahal, ibig sabihin, pinagpala tayo, mga minamahal. Amen? Bakit? Sapagkat pinili tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Gustong-gustong marinig, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na siya po ay ating pong itinataas, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kung nakanda na po ating pong beloved kapatid, praise the Lord! Beloved Sister Bea Michelle, atin na pong binibigyan pong pagkakataon. Praise the Lord. At sundan po na ating pong beloved brother Judel Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At Praise the dobling Lord. paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa lahat po ng pastor, worker, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, sa ating mga live webcast viewers, magandang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito, mga minamahal, na ipinagkaloob niya muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa mga oras na ito. Diyan po, mga minamahal, ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Unang-unang, mga minamahal, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil last week, mga minamahal, dyan kakatapos lang po ng aming midterm. Andyan po pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus, yung karunungan na ipinagkalob niya po sa inyong abang lingkod upang masagutan ng tama yung mga sagot,
katanungan, mga minamahal, doon sa aming pagsusulit. Kaya lubos ko po yan pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Gayon din po ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po, mga minamahal, mula sa aking pagpasok hanggang sa aking pag-uwi. Andyan po ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Gayon din po ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide niya po sa aming mga pangangailangan, sa pag-ingat niya po sa aking mga beloved kamag-anak, dyan po sa dako ng Maynila. Alam naman po natin, mga minamahal, na sobrang dami po dyan ng mga COVID cases, ngunit tunay na hindi maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Jesus upang hindi niya po maabot ang aking mga beloved kamag-anak, dahil andyan po patuloy na pinag-iingatan sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Gayon din po, mga minamahal, ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang pisikal, financial, material, at higit-higit po sa pagpapalang espiritual. At bagamat hindi man po karapat-dapat, sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsambahay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Galbis po, beloved Sister Bea Michelle Aquino, sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang pangako ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen, ay hindi lamang sa atin, mga minamahal, amen, na naglilingkod sa Kanya, maging sa ating mga mahal sa buhay na hindi po natin nakakasama sa paglilingkod ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen, sila rin po ay pinag-iingatan na ating pong pinakamamahal na Jesus. Sapagkat ang pangako ng ating pong pinakamamahal na Jesus, isang miyembro ng pamilya, naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus ng tapat, mga minamahal, amen? Ang lahat, mga minamahal, sabi ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen? Ililigtas po niya ang buong sambahayan, mga minamahal, amen? Ganyan ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen? Yung pag-iingat niya sa atin sa araw-araw, yung pag-provide ng lahat ng ating pangailangan sa araw-araw, yung wisdom, knowledge, and understanding, mga minamahal, amen? Kung iisa-isahin po natin ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen? Hindi po tayo aantukin, mga minamahal, amen? Hindi tayo matutulog, mga minamahal, kung iisa-isahin natin yan, kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Iba sa atin, walang pamasahe, binigyan ng pamasahe ng mahal na Panginoon, makadalo lamang sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen? Walang maibayad sa tuition fee, binigyan ng tuition fee ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yung iba sa atin, mga minamahal, nalulungkot, depressed dahil sa mga problema, mga minamahal. Subalit nilutas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Isa lamang ang inihiling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Samahan natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Magsikap po tayo, mga minamahal. Kung inaantok po tayo, punta lamang po tayo sa likuran at tayo po'y tumalon-talon, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos nalulugod, lalong-lalo na sa mga nagsasakripisyo. Extreme sacrifice, sabi nga po, mga minamahal. Amen. Kung inaantok tayo, mga minamahal, pilitin po natin na huwag matulog. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Nakanda na po ba ating pong beloved Sister Jamel? Praise the Lord. Atin na pong binibigay po pagkakataon. At sundan po ating pong beloved Brother Judel Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pupupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen, Dobling praise the paggalang Lord. po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved workers, elders, at sa inyo rin pong mga kapatiran, sa mga baguhan man o datihan, at sa ating pong live webcast viewers, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat.
Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gininto ang pagkakataon na kanyang pinagkalob sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kaputihan sa aking buhay. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na pinarating niya po kami ng maluwalhati dito sa kanyang banal na sambahan. Andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na nung kasagsagan din po ng COVID-19, andyan din po na nakaramdam din po ako ng sintomas at nagkaroon din po ako ng sakit na trangkaso, ubo, andyan na panghihina ng katawan. Andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa panalangin po na ating ginagalang na pastor. Andyan po na instant po kami pinapagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord, hallelujah. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa katalinuhan na kanyang pinagkakalob sa aming pag-aaral kasama ng aking beloved kapatid. Andyan po na pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pinagkakalob niya pong wisdom, knowledge, and understanding. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga pagpapalang pinagkakalob niyo po sa amin. Andyan po na hindi man po namin hinihiling, ngunit ipinagkakalob po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ang pagpapalang material, pisikal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Jamil Milan, na pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, basta't patuloy lamang tayo sa paglilingkod, mga minamahal. Amen. Dumating man sa atin ang karamdaman, hindi tayo exempted dyan, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo'y tao lamang, mga minamahal. Amen. Tinatablan pa rin ng karamdaman, mga minamahal. Amen. Balit sa amin nga po, mga minamahal, meron tayong malalapitan sa mga ganitong kalagayan, sa ganitong mga sitwasyon, mga minamahal. Amen. Sapagkat minsan pinahintulutan na ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang mga ganitong bagay. Bakit, mga minamahal? Upang subukin yung ating pong pananampalataya, mga minamahal. Amen. Kung hanggang saan, kung hanggang kailan tayo magtitiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Nalulugod, mga minamahal. Amen. Sapagkat anumang pagsubok ating din pinagdaraanan, hindi pa rin tayo bumibitaw, lalo tayong kumakapit sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, nalugod sa bagay na yan, mga minamahal. Amen. Pagpapala, pagkatapos ng pagsubok, darating din naman ang pagpapala. Pagkatapos ng madilim, mga minamahal, darating din ang liwanag, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po muli tumayo, mga minamahal. Tayo po umawit muli, mga minamahal. Ihanda po natin yung ating pong mga sarili. Amen. Malapit na po, mga minamahal. Amen. Ang lumiwanag, mga minamahal. Amen. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka naman. Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Living for Jesus is the best life of all. Serving and living, hallelujah. Living our lives is no life at all. I know it's a Jesus given, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Satan's way, happy in the morning, day, living for Jesus my King. Right up, wait For a victory, right up, wait today. Everything is still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you are sure to win.
triumph way today. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghari ang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang ating puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, kagaawitan sa mga kamangha-manghari ang gawa. May nangako babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. They're coming from the east, they're coming from the west, they're coming from the north, they're coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, praise the Lord. Ako'y nagagalak, pinalayan ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalayan ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalayan ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalayan ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalayan ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalayan ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalayan ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalayan ni Jesus. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's problems come to live up your hands and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's problems come to live up your hands and shout and say, hallelujah, anyhow. Of the goodness of Jesus and your healed and glory. My soul cries out, hallelujah, praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, praise God for saving me. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to play power away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Amen. Praise the Lord. We have the victory. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Malapit na po, mga minamahal. Amen. Mamaya, maliwanag na po ang paligid natin, mga minamahal. Kaya magsikap lamang po tayo, mga minamahal. Amen? Lahat ng ating ginagawa, mayroong pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Praise the Lord. Kung nakanda na po ang ating pong beloved Sister Ashley May Cualquiera, atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved Sister Lourdes de Guzman. Praise the Lord. Pinakamataas sa pagpupuri at pagdadakil at pagsambay tayo sa ating pinakamahal po Jesus po lamang. Amen. Praise Dobling the Lord. paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at patuloy po nating inaalala ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati po sa kanila pong beloved children ng isang mapagpalang madaling araw na po. Ganun din po sa beloved viewers, tapos sa mga kasama po natin beloved kapatiran. Isang madaling mapagpalaan na po. Ako na po pasalamat sa mahal po ng Jesus na nabigyan po ako ng pagkakataon na po magpasalamat muli sa Kanya. Tunay nga po na
alalahanin ko lamang po mga minamahal, ang buhay namin nung hindi pa po kami nakakilala sa mahal na Panginoon. Katulad ng karamihan, andyan po yung sa akin po, beloved Papa, hindi ko po siya dinadaan. Ngunit katulad po ng karamihang kalalakihan, andyan po yung mga bisyo, andyan po halos lahat sa kanya. Maging mag-take ng pinagbabawal na drug, na try na rin niya po. Ngunit nung kanya po siyang hayuan ng aking beloved tito, tunay nga po na nung dumalo po siya dito at nagpabautismo, tunay nga po na gradually po siya ang binago ng ating pinakamahal na Jesus. Nagpupuring papasalamat din po ako dahil po naalala ko rin po yung kamanghamanghang gawa ng ating beloved ng mahal pa nun sa aking beloved Papa. Tunay nga po na ang aking beloved Papa ay isang biktima po ng mild stroke. Tunay nga po na grabing lantang gulay po siya ng 1 week sa hospital. Ngunit pinaisip ng mahal na Panginoon na dito siya magstay sa banal na sa church upang mag-fasting at magpuri katulad ng ginagawa ng mga beloved pastoral workers. Tunay nga po na sabi ng doktor sa kanya, years or months bago siya gumaling. Tunay nga po na, mahirapan din po siyang bumalik sa trabaho. May chance pa nga po na baka hindi po siya makabalik. Ngunit ang kaparaan ng Diyos ay di kaparaanan ng tao. Tunay nga po na wala pa pong isang buwan, pinagaling na po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Gabing pagpapala po yun. Tunay nga po na nagpapasalamat din po ako sa pagpapala ng mahal na Jesus sa karunungan na pinagkakahalap niya po sa amin po pag-aaral. Doon na po pinapasalamatan ko rin po yung patuloy na po kami pinangahawakan ng aking beloved mama at aking beloved ate bilang isang mga awit sa kanyang banal basan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan ng ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na pa Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po nga din pong pinakamamahal na pa Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Ashley May Qualquera at sa pinagpalat buhay na patutuong yan. Amen. Basta't maglingkod lamang po tayo sa ating pong pinakamamahal na pa Jesus. Amen. Sundin ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na pa Jesus. Amen. Ating beloved kapatid, kanyang beloved Papa, mga minamahal, amen. Na-stroke, mga minamahal, amen. Imbis na siya po ay mag-stay sa ospital, mga minamahal, amen. Hindi po siya nag-stay doon. Saan po siya nag-stay? Dito po sa pastoral house, mga minamahal. Sapagkat ito po ang powerhouse, mga minamahal, amen. Dito po ang ospital ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen. Anong ginawa? Nag-fasting, nagpuri, nanalangin sa ating pong pinakamamalapitan. Anong sabi ng doktor? 1 taon o higit pa bago bumalik. Amen? O baka hindi pa bumalik, mga minamahal. Amen? Subalit dito po, pag-stay, amen? Pag-stay, wala pang 1 buwan, pinagaling na po ng ating pong pinakamamahal na Jesus sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Sa atin na pong tayo na pong magpatuloy, mga minamahal. Atin na pong binibigay mo pagkakatawan sa ating pong beloved Sister Lourdes de Guzman. Amen? Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na pa Jesus. Mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At hindi malilimutang aral na iniwan po sa atin ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po nating beloved order preacher, Bupoyner, sa kanyang beloved daughter, sa ating mga kapatiran, baguhan datihan, magandang umaga po sa atin lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon
sa umagang ito upang luwalhatiin at dakailaan ng ating pinagmamahal na Panginoong Isus sa ginawa po niya sa aming buhay, mga minamahal. Doon po na may karamdaman po ako sa aking tunsil po, mga minamahal. Pag ako po ay kumakain, andyan po na mahirap pong lunukin aking pagkain, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon. Isang araw po na nakapanood po kami ng gawain sa TV po, mga minamahal. Andyan po na ang gawain nito, mga minamahal. Napanood po namin sa TV, mga minamahal. Andyan na sa panunod po namin ng gawain, mga minamahal, andyan po na nakaramdam po ng kaginawa na aking malasaw, mga minamahal. At ang kanyang masubaybayin po ito, pinahagi po niya sa akin, mga minamahal. Andyan po na nung ito po yung mapanood namin, mga minamahal, at nakita ko po isang kapatid na pinagaling na ating pinagmamahal na Panginoon. Nandiyan po na naniwala po ako agad, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon. Nandiyan na may ginamit na ating pinagmamahal na Panginoon, isang kapatiran sa dako ng Bagyo. Siya po ay sumulat sa amin. Nakalagay doon, merong gawain dito sa Bonifacio, mga minamahal. At agad po namin pinuntahan to, mga minamahal. Andiyan po na at year 1995 po, mga minamahal, ang makilala namin na ating pinagmamahal na Panginoon. At nagpapotismo sa kanya banal na pangalan, mga minamahal. Andiyan po na sa patuloy po na pagdalo, andiyan po na sa unang dalangin natin ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na kinahabagan po ako natin pinagmamahal na Panginoon. Pinagaling po ako sa aking karamdaman. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ng kapurihan at salamat ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Lourdes de Guzman, sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, na saved sa pamagitan po ng television, mga minamahal. Amen. Kaya na mapapalad tayo, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo po ay talagang tinawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Beloved choir, maganda na po ang ating beloved choir. Praise the Lord. Tayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat tayo po ay tinawag, pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat sa ganang ating sarili, mga minamahal, amen, walang gusto, amen, walang gustong maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Walang gustong magpuri, mga minamahal, walang gustong mag-ayuno, manalangin, subalit sabi nga po, mga minamahal, kapag pinili ka ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, lahat ng mga bagay, mga minamahal, amen, lahat ng hindi natin kayang gawin, mga minamahal, amen, tulad ng pagpupuri, yan ay ating magagawa. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, ang magtuturo sa atin. Yung espiritu ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, ay pupunta sa ating mga puso, mga minamahal. Papasok sa ating puso, mga minamahal, amen. Siya ang magtuturo ng lahat ng bagay, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ating pong pakikinig na mapinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, amen. At habang naghahanda po ating mga pinagpalang mga awit, tayo po tumayo muli at tayo po ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmulaan. O hindi nakukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin.
sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. Oh, hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Dahil sa utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamalaping Diyos. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo magmamahal. Amen. Ating pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gawin natin ang napagatamis-tamisisyo natin pala Panginoon. Samatalahin po natin sa umagang ito. Ay, salamat pala Panginoon. Hallelujah! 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 Jesus, Jesus! Patuloy nating damhin ang napakatamis na presensya nating mahal na Panginoon kung minamahal. Nandito sa ating kalagitnaan ang ating Diyos na buhay. Thank you so much, Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat ang pinapakabait, pinakamamahal na kayo. Hindi namin kaya mabayaran yung kagandahan loob na ginagawa sa amin po.
Napakabait mo sa amin, walang Panginoon. Hindi kami karapat-dapat na sumipit na tumawag, sinigyan at palilag ng pangalan. Ngunit binibigyan mo kami ng karapatan, maging tunay na anak. Purihin ka, Diyos. Patuloy natin awitin ang awitin yan, maminamahal. Hallelujah. Patuloy natin awitin ang awitin na yan. Habang ating naramdaman ang kanyang napakatamis na precision. In the sea of the Lord, you are my shield, my strength. Hallelujah! Shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, and shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, Purihin natin para bang Jesus, maminamahal. Hallelujah. God with the choir, I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart, I love you, Lord. I love you, dearest Jesus. I love you, Lord. From the bottom of my heart, you make me lie down in green pasture. You make me wanting for nothing. You fill my hunger with honey from your sweet, sweet word. You make me worship before you. I will love and adore you. You are my shepherd. You are my Jesus. You are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart, I love you, Lord. I love you, dearest Jesus. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart, I love you, Lord.